GPS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig? Nandoon sa mga sandaling ito. Nakaon ang ating monitor eh. Pakiayos natin ang ating mga orasan mga kapitbahay. Kung kayo ay naandyan sa London alas 2 ng hapon, alas 5 naman sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, samantalang sa Japan alas 11 ng gabi, alas 12 naman ang hating gabi sa Sydney, Australia, Alaska alas 6 ng umaga, alas 7 ng umaga sa California. Diyan sa Pilipinas mga kapitbahay, ang oras natin ay ganap ng 10:00 ng gabi, samantalang dito sa East Coast USA, alas 10 ng umaga. Good morning! Ang lakas pa man din ng ating monitor dito sa ating computer, hindi natin ay off. Well, good morning everybody! Gandang umaga sa lahat ng mga kapitbahay natin. Saan man tayo ng dako ng daigdig sa North American region, simula sa kaita-itaasan ng Canada hanggang sa mainland USA, hanggang sa Latin American countries. Marami tayong mga Pinoy dyan sa Mexico, lalo na riyan sa Cancun, Mexico. Good morning sa mga Pilipino natin riyan. Sa mga resorts na andyan naglipana ang ating mga Pilipinang magaganda. Mga naninilbihan bilang mga customer relations, mga nasa hotels, mga nasa resorts, from housekeeping hanggang sa serving, hanggang sa front desk, dyan sa Cancun, Mexico. Good morning. Gandang umaga. And of course, mga naandyan naman sa atin sa iba't ibang panig ng daigdig, ang ating mga OFWs, overseas Filipino workers, 30% ng gross domestic product ng Pilipinas galing po sa inyo. Isang katlong bahagi, 1/3, na ibinubuhay ng Pilipinas galing sa inyong dugo, galing nyo sa inyong pawis, galing sa inyong mga luha. Ang ating palatuntunan na ito ay para sa inyong mga kapitbahay, OFWs ng daigdig. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Alalay ninyo sa loob ng 3 oras. Fun Saturday Live. The way to deal with serious issues. Good morning, paring Fernando Diego Constantino. I've been listening, my friend. Maraming salamat. At sa lahat ng mga kaalalay natin, share na lamang ang ating palatuntunan sa inyong mga kapitbahay, sa inyong mga kaibigan riyan. At kayo mga naandyan sa Pinas, mga kababayan, ay ingat lamang tayo sapagat bagaman ang pag-asa ay inalis na, lifted ang signal sa Tropical Depression Dodong. Samantalang ito ay papunta na ng West Philippine Sea sa mga sandaling ito.
Ayon dito sa Pag-asa, katatanggap lamang natin ang report na ito. A few minutes ago, the low pressure area of Eastern Visayas entered the Philippine area of responsibility on Monday afternoon. At dahilan dito ay naghatid po ito ng mga pag-ulan, mga pagkulog at pagkidlat diyan sa Pilipinas. Today, all tropical cyclone wind signals have been lifted as tropical depression Dodong cut across the West Philippine Sea. Yan ay ayon sa ating Pag-asa. Sa kanilang 5 p.m. bulletin, ngayong araw na ito ng Sabado, kanina lamang, several hours ago, as of 5 p.m. bulletin, the Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration said Dodong was 280 kilometers west of Sinait, Ilocos Sur, packing maximum sustained wind of 55 kilometers per hour near the center and gustiness of about 70 kilometers an hour. So wala na ho ito. Pagkaman, pahabol pa rin ang Pag-asa. Ngayong araw na ito ng Sabado, ang mga residente ng barangay Garita sa Bani, Pangasinan ay nagkaroon po ng mga instant flooding dahilan sa bagyong itong si Dodong at dumaus-dus yung mga tubig galing sa mga bulubunduging bahagi na ito ng Pangasinan. 22 mga individuals ang inilikas na mga otoridad sa kasalukuyan at minomonitor pa ang kalagayan sa kabuuan ng probinsya ng Pangasinan. Rains also caused flooding in Western Visayas, Negros Occidental at ganon din sa Cebu. Samantalang nagkaroon ng ilang mga pagguho ng mga bato at mga lupa diyan sa Sadanga Mountain Province. Yan ay mga latest reports na katatanggap lamang natin. Mga kababayan, as of today, alas 17 na ng gabi, ang mga iyan ay iniulat sa atin between 5 o'clock in the afternoon and 9 o'clock today. Paring June de Valencia, pare ko'y thank you. Maraming salamat sa alalay. Nandiyan pa rin siya sa Australia. Nasa Australia pa rin ang ating partner yan. And of course, ang aking kumpadre tunay, kapatid natin sa Hanap Buhay, nagkakilala kami sa DZXL way back 1970s, late of 1970s. Nang ilipat ang inyong abang lingkod from Naga, from Television 13, DZHN in Naga, 1977. March of 1977, inilipat tayo sa Maynila. Tumira tayo sa Chateau Makati. Inaalala ko na eh. Tumira tayo sa Chateau Makati, financed by the company. Hanggang nakuha ko yung aking pamilya. That was, I think, September na. 1977. Yan ay dahilan sa pagbabago ng format ng DZHP. AM nung araw, ginawang drama personality. At ang inyong abang lingkod ang nahirang na maging star anchor ng DZ, dati DWXL, ang aming call sign. Hanggang sa nabili ng RMN yung call sign ng ABS-CBN, DZXL na ginamit nila hanggang sa kasalukuyan. Sammy Gabot, yung ating partner doon sa DZXL, dati nating kasama from the news department ng ating kaibigan, Sammy Gabot. One, Saturday Live. Patuloy pa rin ang hangin ng habagat mga kapitbahay dyan sa Pinas. Ayon sa report pa rin na ito ng Pag-asa, inuuna na natin para makapaghanda tayo bago tayo matulog ngayong gabi. Occasional to frequent rains will be experienced in the storm-enhanced southward monsoon area. Habagat. Ito ay dyan sa mga lugar ng Ilocos Region, sa Mimaropa, Zambales, Bataan, na kaninang hapon ay nagkaroon ng heavy rain, especially sa La Union at saka Pangasinan, hanggang ito bukas, araw ng Sunday. Kaya kayo mga naandyan sa mga lugar na nabanggit natin, Ilocos Region, Mimaropa, Zambales, Bataan, La Union, Pangasinan,
Hanggang bukas ay makadarama kayo ng mga paghagupit ng malakas na hangin at mga pagbugso at bagsak na mga bugso-bugsong ulan. Yan ay ayon sa Pag-asa. Hindi na yan dahilan kay Dodong, kundi dahilan na yan sa habagat. At ayon dito sa Pag-asa, under these conditions, flooding and rain-induced landslides are very possible. Kaya ingat na lamang tayo. Kayo mga nandyan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, sa Kabikulan ng aking mga kamag-anak, at sa ibang bahagi ng Central Luzon at Calabarzon, ingat lamang tayo sabagat magkakaroon pa rin dyan na mga pagkulog at mga pagkidlat. Ayon pa rin po yan sa ating Pag-asa. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Aming Sammy Gabot, pare ko'y thank you. Hello, Furel, SK, sabi ni paring June de Valencia. Viva Jesus! Batian naming mga miyembro ng Knights of Columbus. Still in Australia, monitoring FSL. At sabi niya rito mabuhay ka. Thank you! Ikaw rin pare ko, ingat ka riyan ha. Ingat ka riyan sa Australia. Marami riyan. Marami riyan. Ang mga magagandang Australiana. Alam kong ang magneto mo sa mga Australiana malakas, pare ko. Ingat ka lamang. Ingat ka. Ingat ka kay Mrs. Baka mabambu. So kay friend de Marano, pare ko, good morning. Magandang umaga sa partner natin, Soke Friend de Merano. Ang Mayon Volcano. Naalala kong bigla ang aking mga kapitbahay riyan. Breaking news! Ito na! Ang Mayon Volcano, ayon sa status seismologists, ngayong araw na ito ng Sabado, ay patuloy po nagmumurokolyo. In fact, ay lalong lumalala ang murokolyo ng Mayon Volcano as of today, Saturday, 5 p.m. Ayon sa PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ayon sa kanila, ay nakapagtala pa rin ang Mayon Volcano ng 5 mga sunod-sunod na mga paglindol, 365 mga rockfall ngayong araw na ito. In fact, kahapon din araw ng Friday, simula noong Huwebes, from 5 o'clock Huwebes ng umaga hanggang kahapon Friday ng alas 5 ng umaga ay nagkaroon ng mga matitinding pagyanig dyan sa Mayon Volcano, pagkaman ito ay hindi umabot sa danger level. Ayon pa rin ito sa Pag-asa. Now, etong mga ibinubugang mga bato at mga abo at mga apoy sa bulkan ng Mayon, ito ayon sa PHIVOLCS ay fragmented volcanic particles. Ito'y kasama na ang mga maiinit na mga gases. Kasama na rin ang mga abo at ang mga naglalagablab na mga bato na dumadaos-dos sa mga bunganga at mga labi ng Mayon Volcano. Etong nakalipas na 24 oras, ayon sa PHIVOLCS, ay 3 mga pagyanig ang mga naramdaman sa paligid ng bulkan ng Mayon and 286 rock falls ang mga nakita sa mga nagmumonitor ng aktibidad ng Mayon Volcano. Ang alert level ng naturang bulkan ay nasa level number 3 pa rin. Simula pa noong June 8, nasa level 3 pa rin hanggang sa ngayon ay hindi pa binabago ng PHIVOLCS. Paalala po natin ito sa lahat ng mga kaagapay natin, especially kung kayo ay mga nakapaligid sa Mayon Volcano, Kamalig, Ligao, Legazpi, Tabaco, Tiwi, Ginubatan, yung mga nakapalibot riyan. Ingat lamang tayo mga kapitbahay. Sabi na nga, ang mabuti ay ang paghahanda kaysa sa pagliligpit. Web Radio para sa mga Pilipino. There you are. Yan ay paalala po natin
sa mga kapitbahay natin riyan, sa mga nagmamahal sa atin, especially kayong mga OFWs. Puso ko sa bayan ko. Magaganda, sabi ni paring June de Valencia, patay tayo riyan. Totoo yan, pare ko. Hindi ka mamamatay sa mga magaganda. I assure you that. Paring June de Valencia. Hindi ka mamamatay sa magaganda. In fact, ay titingkad ang yung pagkalalaki, gaganda ang yung pakaramdam, mamumula-mula ang yung mga pisngi dahilan sa mga gagandang mga Australiana. Ang ikamamatay mo, pare ko, ay ang palakol ni Manay. Talking to experience yan, pare ko, ha. Kaya ingat ka. Hindi ka mamamatay dahilan sa mga magagandang Australiana, pare ko. Mamamatay ka sa ngit-ngit ni Manay. Kaya ingat, dahan-dahan, hinay-hinay. Gayahin mo ang pare natin si Tony Ahero na kinukuyom niya sa kanyang damdamen ang kanyang mga nararamdaman. Antonio Ahero. Si paring Sam, okay ito eh. Walang konto eh. Alang kontrol ito eh. Sa amigabot, alang ka kontrol yan eh. Pag magandang dalaga ka, lalapitan ka agad. Hi, miss! Anong pangalan mo? Public service. Akita mo na. Public service natin yan, paring Sok, Efren Merano. Ikaw rin ba, pare ko? Watching from Glendale, California. Ang ating partner yan. Paring Sok, Efren Demerano at saka si Evelyn Punsones. Naandyan, nakaantabay, nakaagapay sa atin, Evelyn Punsones. By the way, nabanggit ko kanina itong OFW, ano ha? Ugnayan, pakinggan. Paalala ko lamang ito sa mga OFWs natin kapitbahay. Ingat tayo sa mga tayong mga nasa labas ng Pilipinas. Ang kaligtasan natin ay nasa sarili nating kilos gawa. Yan ay nasa sa loob ng ating kaisipan ang pagliligtas sa ating sarili. Kung kayo ay nasa ibayong dagat mga kapitbahay, sabi ko na nga, wala tayong mga kamag-anak riyan, wala tayong mga anak riyan, wala tayong asawa riyan, wala tayong mga masasandalan diyan, kundi ang ating mga kaibigan na matalik. Kaya lamang magkakaminsan ng mga kaibigan natin ay hindi rin at maasahan, especially sa mga bingit ng panganib sa buhay natin. Kagaya nitong OFW na nawawala simula pa nung ilang araw nang nakalilipas, ang mga otoridad dyan sa Hong Kong ay nakatagpo ng isang bangkay sa pier sa Qingye. Ito'y dyan sa Hong Kong at kinilala ng mga otoridad na ito ay ang bangkay ng isang Pilipina. Kaya kanang inabisuhan ang Philippine Consulate, Foreign Employment and Welfare Services sa magitan ng Undersecretary Hans Leo Kakdak ng Department of Migrant Workers. Kinilala ang naturang biktima na Pilipina. Ito'y nawawala, hindi pa pinangalanan. Ito'y nawawala may ilang araw na ang nakalilipas, 50 taong gulang ang naturang OFW. Ito'y nawawala several days ago at ito ay natagpuan nga ng mga otoridad sa pier sa Qingye, diyan sa Hong Kong. Inabisuhan na ng Department of Foreign Affairs ang mga kamag-anakan nito diyan sa Pilipinas at ang remains nito ay nasa pangangalaga na ng mga otoridad natin doon sa Hong Kong. Kaya sabi ko na nga kanina, kayo mga naandyan sa iba't ibang panig ng daigdig, ingat na lamang tayo, ano? Kahit saan kayong bahagi ng daigdig, especially kung kayo ay mga naandyan sa Middle East, na isa sa mga pinakang mapapanganib na mga lugar na maaring panirahan ng ating mga kababayang mga Pilipino. Kaya lamang sa kakulangan ng mga makakain ng kanilang pamilya diyan sa bansa, napipilitang iwanan ang
marubdob na pagmamahal ng kanyang asawa at ng kanyang mga anak upang kanila'y matikman ang maaya-ayang kabuhayan sa magitan ng pera ng Saudi. Parang sword of Damocles, sabi ni parang June de Valencia. Alam mo yung espada din na Damocles pare ko mas okay pa yan Hindi yan masakit Yung bambu ni Manay ang masakit. Sabagat hindi lamang yung bambu ang kasama riyan parang Junde, kundi yung yakiti-yakiti-yak ni Manay. Nakaw! Diyan ka mamamatay sa yakiti-yakiti-yak. Public service. Ito na, public service ko yan pare ko Paalala ko sa iyo Aling Junde Now, yung mga OFW, sinuuna ko lamang ito mga kapitbahay. Yung mga OFWs natin dyan sa Sudan, nanganganib po ang mga mamamayan dyan sa Sudan, including our mga kababayans. Kaya kalatas itong tinanggap natin galing sa Department of Foreign Affairs. Sabi nila, ito'y kalatas na tinanggap natin, babasahin natin in total. The Department of Foreign Affairs exhorted Filipinos to leave Sudan amid the warning of the United Nations that the country is on the brink of a full-scale civil war. Please, sabi ito ni DFA Undersecretary Eduardo de Vega. Sabi niya, please, habang may kuryente pa, habang may flights pa, habang may internet pa, kindly, pwede ba, habang may chance pa, get ready and get out of Sudan. Get your savings, go to the port of Sudan, and we will arrange your flights back to the Philippines. Yan ang panawagan ng DFA Undersecretary Eduardo de Vega diyan sa Sudan. Paalala yan, may mga 700, I understand, ang mga Pilipino nating mga namamasukan, nagtatrabaho diyan sa Sudan. Kaya pinananawagan na yan ng pamahalaang Pilipino sa magitan ng kanilang embahada, sa magitan ng Department of Foreign Affairs, Undersecretary Eduardo de Vega. Please, habang may kuryente pa, habang may flights pa, habang may internet pa, pwede ba? May chance pa. Get ready, get your savings, go to the port of Sudan, and we will arrange your flights going back to the Philippines. Ugnayan, pakinggan. So yan ang ating ipinaalala mga kapitbahay. Good morning! Noong araw, mahaba ang good morning ko, paring Raul Kaya nga lamang, tanong mo kay paring Sammy Gabot, noong araw dyan sa DZXL, pag upo natin, pagbukas ng mikropono, hi! Ngayon, wala na kay. Ala na. Hindi na natin kaya. Kaya yung good morning mo, maiksi na lang pare ko. Good morning, sabi ni Raul Villanada. It's Saturday. Live community tayo. It's a sunny hot morning in Durham, North Carolina. Today, may sakit ang apo ko pare. Kaya ako ay hilot at their service. Vicks Vaporub is my amulet. Naalala ko tuloy yung komedyanteng Pilipino si Jokoy. Superstar yan, Jokoy ng California. Ang lagi niya napag-iinitan sa kanyang mga comedy skit ang kanyang nanay. Joseph, do not go to the doctor. Do not call the doctor. I have a Vicks Vaporub here. In your chest. Joseph, open your shirt. I will put Vicks Vaporub in your chest. Jokoy, magaling na Pilipinong stage performer yan.
komedyante, stage comedian, stand-up comedian. Lagi niya na pag-iinitan yung kanyang nanay eh. Maray na aga po sa Kabos Furel. Sabi ni Nixon Torres, aba, pare natin nandirito sa Queens, New York. Ingat ka riyan, pare ko, ha? Paminsan-minsan dyan sa Queens, may mga tarantado riyan ng mga ipis, ha? Na nambibiktima ng mga Asyano. Ingat ka riyan. Dyan sa Queens, pare ko, ha? Ako'y may 2 taon din akong pumapasada riyan nung araw, eh. Dyan yun nga ang studio na itinatag namin riyan, ni Rosen Sambilo. Sambilo ba yung son-in-law ni Kanoy? No, ako'y naatasan ni Mr. Kanoy, yumao na may-ari ng Aramen. Sabi niya, Furel, pwede ba magtayo tayo ng radyo dyan sa New York? Diyan namin ginawa sa Queens. WRMN. Sabi ni Nixon Torres from Queens, New York, pare ko, kumusta na lamang and good morning. Si Rene Santa Cruz, partner natin ito Ngayon ang gumagawa ng magandang, may 1 minuto. Si Rene Santa Cruz, yan ang kanyang yan ang kanyang identification Yung magandang, ang tagal niyan Rene Santa Cruz. Kapanahonan natin yan. Matanda na rin. I don't know kung kaya-kaya niya yung ganyan pa rin hanggang ngayon, ha? Rene Santa Cruz. Yan ang kanyang magandang. Ako naman hi! Parang hapon Kumusta tayo mga na dyan sa Japan, ha? Raul Villanada. Inabot ko pa sa radyo ay yung Bataang Matamis. Ni Ngongo. Ngongo, naging partner ko yan nung mamatay si Jana De Leon. Kaya ako inilipat sa Maynila ng Aramen Nung mamatay si Jana De Leon, inilipat ako sa Maynila at kinuha ng Aramen si Ngongo para maging partner ko. Kasi marami ang mga nagsasabi, may close semblance daw yung style at boses namin ni Jana De Leon. In fact, yung mga diehard at Jana De Leon writers nung araw sa periodiko, binanatan ako Sabi niya, itong si Piurel ginagaya si Johnny Hindi nila alam. Sa Naga pa, 1964, ganyan na ang style natin, ganyan ang boses natin Mababago ba natin ang boses natin? 1964 pa, nandun na ako sa Naga, ganyan ang style natin in fact, may isa akong clippings dyan na itago pa, na iligtas. Naitago ko pa. Bumabanat sa akin. Ano ba yung periodiko na yun? Liway. Graphics pala, graphics. Binanatan ako Sabi niya, yaang si Purel, hindi P-I-O, P-I-U-R-E-L. Yaang si Purel, gumagaya yan kay Johnny wala akong kasalanan dyan nung kinuha ng Aramen si Ngongo para i-partner sa akin Pero wala na kaming Bataang Matamis. Matamis. Wala. Kumusta na kaya para si Carding, Ayan ang palayaw ko sa kanya, si Carding Ricardo Lindaya. There you are, ang kanyang tunay na pangalan. Ricardo Lindaya. Manamis. Na, hindi namin sinama yan Wala kaming commercial ng ganyan nung kami nasa DGXL Maligayang pakikinig sa lahat ng mga taga-subaybay ni Ka Furel at magandang araw Ka Furel from Caloocan City. Pare Koy, thank you Ito si Jimmy Alcano. Thank you pare Koy. Maraming salamat. Inabot ko pa sa radyo yung Bataang Matamis. Nakalimutan ko. Good day and Pujan Manoy. Niyon naman ako sa Taguig. Union ako sa Taguig. Hali ako sa Bicol, union ako ngunyan sa Taguig. Sabi ni Rhea Doroliat.
Thank you, Ria. Maraming salamat, ha? Maraming salamat. Munti ko nang makaligtaan yung kanyang pangalan sa taas na eh. Sabi ni Jundi, si Jokoy, said, Ma'am, I cannot balip. Hindi ko mabasa pare ko. Ha? Hindi ko mabasa pare ko. I cannot open my eyes now. Yeah. Akita ko yung kanyang joke na yan. Natutuwa ang nanay ko. Tagapakinig niyo yung nanay ko. Sabi ni Raul Villana, nandiyan pa ba pare ko nanay mo? Manay! Hindi pala Pilipino. Bicolano to eh. Nanay! Salamat ho, Nay. Buhay pa ang iyong abang lingkod, Furel. Buhay pa. 59 years na tayo ngayon. Nitong Abril 27 sa broadcast. Kaya sa katagalan natin ng panahon, alam natin kung sino mga balasubas riyan sa gobyerno eh. Sa tagal natin sa panahon, alam natin kung sino ang mga balasubas diyan sa pamahalaan natin. Hindi na natin kailangan pa ang COA eh. Asa na ba yun? Hindi natin kailangan na ang COA, Commission on Audit, para malaman kung sino ang mga tarantado na nanunungkulan para yan sa gobyerno. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Pakinggan ninyo itong report na ito. Ito'y Philippine Coast Guard. Pare ko ako'y hangar yan sa tagapagsalita ng PCG. Kaya lamang puro salita ang nakikita natin sa PCG Kapag ito'y tinutukan na ng mga Navy ships at saka mga Coast Guard ng China, tiklop-tuhod ang ilan nating mga kababayan riyan sa Coast Guard ngayon, ito po Commission on Audit, ayon sa kanila, kanilang pinuna ang Philippine Coast Guard. Pakinggan niyo ito Sabi na sa inyo talamak ngayon Yan ang pag-uusapan natin sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Ang talamak, walang kontrol pa rin sa migabot, kaliwat kanan na mga pagnanakaw, pandarambong, rob the Philippines sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Leadership by example. Paring sa amin, di ba? Masakit Kung magkakaminsan, di natin makontrol sarili natin pakinggan ninyo ito. Commission on Audit. Kanilang pinuna at binigyan ng babala ang Philippine Coast Guard sa pagbili ng isang bulletproof na sports utility vehicle, SUV. Wow! Para kang presidente na rin bulletproof. Alam ba ninyo kung magkakano magpa-bulletproof ng kotse? 2 milyon dyan sa Pilipinas. Depende kung anong klase ng bulletproofing. 2 million, 5 million, even 10 million bulletproofing lamang ng kotse dyan sa Pilipinas. Depende sa klase ng kotse, depende sa klase ng quality ng bulletproofing dyan. Ngayon, itong Philippine Coast Guard, bumili 7.8 million pesos. 7.8 million pesos na sports utility vehicle na bulletproof. Iyan ay sa kabila na meron na pong 31 na mga brand new na mga Isuzu MUX LS-A na mga brand new na mga SUV ang Philippine Coast Guard. 31 kabibili lamang. Ang halaga, $59 million. Etong mga ito, 31. Hindi pa nakontento, bumili. Bulletproof na kotse. Nagkakahalaga 7.8.
Kaya sabi ng COA, ito'y labis-labis na eh. Kaliwat kanan na ang mga luxurious buying spree ng iba't ibang sangay ng pamahalaan. Brian Basa, News 5, pakinggan natin. May mga bagong sasakyan ng Philippine Coast Guard pero hindi pandagat. Kinwestiyon ng Commission on Audit o COA ang mga biniling bagong sasakyan ng PCG. Sa kanilang annual report, sinita ng COA ang pagbili ng PCG ng isang Toyota Land Cruiser Prado. Ang luxury SUV na yan nagkakahalaga ng halos 5 milyong piso. Pinabulletproof pa ito, kaya umabot ang buong halaga ng sasakyan sa halos 7.8 million pesos. Ang dahilan ng PCG sa pagbili ng mamahaling sasakyan para masiguro ang kaligtasan sa pagbiyahe ng kanilang commandant. Pero sa ilalim ng Wow. Administrative Order No. 14 ng Malacanang, bawal ang pagbili at paggamit ng luxury vehicles ng kahit anong ahensya ng gobyerno. Bukod sa bulletproof na Toyota Land Cruiser, may binili rin ng Coast Guard na 31 brand new Alright, Isuzu naman eh. MUX. 1.9 million pesos ang halaga ng isang ganyan, kaya umabot ang total niyan sa 58.9 million pesos. Ayon sa COA, may 459 pang service vehicle ang Coast Guard, kaya di raw kailangan bumili ng mga bago. Binili ng PCG ang mga naturang sasakyan gamit umano ang rebate na nakuha nila mula sa Petron Corporation. Paliwanag pa ng PCG, magagamit daw nila ang mga sasakyan para tumugon sa mga hamon sa kanilang organisasyon. Sa huli, inirekomenda ng COA sa PCG na magpapirma ng approval sa Department of Budget and Management para sa biniling Toyota Land Cruiser Prado. Sinusubukan pa ng News 5 na makuna ng bagong pahayag ang PCG kaugnay ng issue. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5. Alam ninyo na, isuma natin 59 million plus 8 million, 7.8 eh. So 8 million plus 59 million, that's 67. 59 plus 8 is 67 million. Ilang kayang mga speedboats ang pwedeng nagawa nito kung ginamit ng Philippine Coast Guard ang pera na yan para makapagpagawa diyan sa Olongapo, sa Subic? Nagamit na sana natin yung pagawaan shipbuilding riyan. 67 million total ang ginastos sa mga luxury vehicles na ito ng PCG. Kung ito'y pinagawa ng mga speedboats kagaya ng ginagawa ng China. Ang ginagawa ng China, yung mga pangharabas nila na mga ginagamit ng mga paramilitary, maliliit na mga bangka. Ilang kayang mga speedboats ang pwede natin gamitin para magkaroon tayo ng coastal security? 7,700 islands ang Pilipinas. Gumastos ka ng 67 million sa mga luxury cars, hindi naman ninyo kailangan yan eh. Maano kaya kung naigawa yan, kunyari naka-4 o naka-5 kayo na mga speedboats dyan for coastal security. Hindi ba mas maganda yan, pare ko? Buti na lamang gumaganang pakaramdam ko rito kay paring Raul Villanade. Gawa nang natutuwa yung nanay niyo nakikinig sa akin hanggang ngayon eh. Sabi pa ni Raul hindi raw kumpleto ang araw ng kanyang nanay kung walang kape at saka hindi na papakinggan si Fiorel. Pare ko sana nagsasabi ka ng totoo, pare ko Masama sa Diyos ang nagsisinungaling. Di ba? Pero salamat nanay ni paring Raul Villanada. Nanay Ising, hindi ko lang pangalan. Ano bang pangalan pare ko ng nanay? Radyo ang kanyang orasan daw kasi Sabi ni Raul Villanada, nanay, salamat po Maraming salamat. Hindi ho kayo nag-iisa. Hanggang ngayon, meron pa ron akong mga remnants ng mga kaedad natin from Naga to Manila na ikangay kaugnay ko pa rin hanggang sa ngayon. Ako po'y nagpapasalamat ng bukal sa aking kalooban. Very sincerely, I say that. Thank you, nanay.
Maraming salamat po sa inyo. At sana tayo pahabain pa ng Diyos ang ating mga buhay, ano? Para lalo pa tayo makapagbigay ng kasiyahan ng kaalaman sa ating mga kababayan. Especially kung itong mga sangay ng gobyerno natin ay salaula na. Di ba, Nay? Kung kaedad kita, Nanay, alam mo naman, noong mga panahon natin, wala tayong garapalan ng mga ganitong uri ng korupsyon sa gobyerno, di ba? Ngayon, Nanay, nakaw! Tingnan ninyo. PCG, Philippine Coast Guard. Ngayon naman, PAGCOR. Mantakay mo gumastos ka ng 5 milyon, 5 ba? 5 milyon. Ginastos mo para lamang i-drawing yung logo ng PAGCOR. Ako kayang-kaya kong gawin yan. Libre pa Libre pa at saka sa teknolohiya ngayon, mga kapitbahay, yung ating intelligence, artificial intelligence dyan sa computer, kayang-kaya yan Libre. Idikta lamang ninyo. Kumbaga sa telepono, Siri, draw me a picture that would depict the following. Gagawa yan Artificial intelligence, pare ko, libre. Pagkatapos gumastos ka rito, 5 milyon. Logo. Alam mo ito, honest to goodness, I swear to God. I swear to God. The first time that I saw the logo, the new logo ng PAGCOR, sabi ko nga sa asawa ko nung unang-una ko makita, pag flip ko nung page na nandoon yung logo ng PAGCOR, bigla akong halos mahulog sa upuan Walang exaggeration to At ito ay putukan man ako ng kidlat ngayon Sabi ko, naku, parang si Lucifer ito Yun ang terminology yung ginamit ko Parang si Lucifer ito tingnan ninyong maigi ang logo ng bagong PAGCOR ngayon. Bagong logo ng PAGCOR. Parang si Lucifer, di ba? At ginastusan mo ng 5 milyon yung logo na yan na parang si Lucifer. Parang demonyo. Parang Judas. Ganyan na ba kahudas ang PAGCOR ngayon? Na hindi na sila nahiya na ilabas ang kanilang imahe sa magitan ng isang logo. Ganyan na ba kahudas ang PAGCOR? Sa bagay, hindi ka taka-taka. Pinanganak ng PAGCOR ang Pogo na siyang nanay ng lahat ng criminalities na talamak na nagaganap ngayon sa bansa, ang Pogo. Ang nanay nito ay PAGCOR na ang logo nito ay si Lucifer. Merong report si Sherry Ann Torres ng ABS-CBN. Go ahead. The Makabayan Bloc has filed House Resolution 1120 on Thursday, calling on the Committee on Good Government and Public Accountability to investigate the PAGCOR logo project. The bloc alleges the project is a waste of funds, citing the more than 3 million peso price tag for the logo design. The lawmakers also want to look into the company that backed the project, Print Plus Graphic Services. They note it's a sole proprietorship owned by a certain Francisco Doplon and was only approved for registration in the Philippine Government Electronic Procurement System or PhilGEPS just last month. Senator Grace Poe can only shake her head upon seeing the PAGCOR logo and its hefty cost. Because it's a government agency, it should have gone the proper bidding process. Ganyan ba talaga kamahal para gumawa ng bagong logo, di ba? Saan ba pwedeng mapunta yung 3 million na yon? Ano ba yung bidding? Sino ba yung mga nakisali dyan? Di ba? Pwedeng parang gawin lang yan sa computer, di ba? ABS-CBN News was able to trace Doplon's address in Las Piñas City and talk to his family, who declined an on-camera interview. They assert they have a legitimate business with complete documentary support. They add Print Plus Graphic Services has been operating for about 10 years now with a string of completed projects. The family refused to show any proof to back their claims as they prepare for a possible investigation into the PAGCOR project.
Still, for Senator Risa Ontiveros, instead of logo making, PAGCOR should prioritize investigating human trafficking and cyber scamming activities that are happening mostly through Philippine offshore gaming operators or POGOs. Sherian Torres, ABS-CBN News. Thank you, Sherry Ann Torres, ABS-CBN News. Alam mo kung yung pera riyan na ginastos, by the way, yung binabanggit nilang 3 point plus million, yan ho yung base amount na nagastos dyan. Pero marami pang mga cheche-bureche riyan, umabot ng 5 milyon. Ang ginastos dyan ng PAGCOR sa Lucifer logo na yan. Kung yung pera riyan mga kababayan, just like doon sa PCG, Philippine Coast Guard, kung ang pera riyan sa PAGCOR na yan ay ginamit sa makabuluhang bagay, for example, sa mga mahihirap nating mga kababayan, PAGCOR yan eh. Philippine Gaming Corporation yan, PAGCOR eh. Mga sugal, sa bagay, tama-tama yung logo, parang si Lucifer eh. Promotor ng sugal, promotor ng krimen, promotor ng kidnapping, promotor ng panluloko, promotor ng pandaraya, nanay ng pogo. Tama nga naman yung kwan eh. Kumbaga, maaring subconsciously, yung gumawa ng logo na yan, nasa utak niya, demonyo naman itong ating gagawan eh. Kaya si Lucifer ang ating ilagay riyan. Kung yung pera ba riyan mga kababayan, Mariko, Maring Rosana Nene, diyan sa YouTube, ginaganon ko yung mata ko. Layo kasi hindi makita pero sana tama yung pagkakakita ko. Rosana Nene. Sabi niya, long time no catch you, live Furel. Ano ito, good evening na po lamang at sa lahat ng mga manunood din riyan. Sabi ni Rosana Nene diyan sa YouTube. Thank you at sa lahat ng mga silent audience natin diyan sa YouTube. Thank you very much. Kung yung bang pera na yan diyan sa PAGCOR na ginastos diyan, about 5 million, ginastos na natin yan sa pagtulong sa mga may hirap. O dili kaya ay yung mga empleyado ninyong regular yan. Samantalang kayong mga executive dyan ay nagtatamasa ng matataas na mga sahod, 500,000 a month. Yung mga magsasaka natin ay yung mga empleyado natin riyan sa PAGCOR 10,000 a month. Average. Mabubuhay ka ba niyan? Ay yung kung ginastos nyo dito sa logo ay itinaas ninyo ng sahod o kaya bonus man lamang ng mga empleyado, masaya pa ang kabuhayan nitong mga naandyan. Yan pwede naman yung pinagawa sa recto Magkakaano lang sa recto O baka 50 piso, meron ka ng magandang logo riyan Hindi ako nagmamayabang, pero yung logo na yan, kahit ako'y nakapikit, mas maganda pa rin ang magagawa ko Kahit ako'y nakatulog, nakapikit ang mga mata. Gawa ako ng logo. Ayon sa interpretasyon na gusto nitong anong tawag niyang pamunuan ng PAGCOR. Magagawa ko mas maganda pa yan dyan Almost 5 million sinayang ng PAGCOR. Parang 67 million na sinayang ng Philippine Coast Guard. Kaya ito'y naging tampulan tuloy ng mga katatawanan at mga pag-insulto ng ating mga kababayan The Department of Tourism. Iba naman ito. Akala ko. Tama. Meron ditong artikulo kasi na tinutuya yung mga paligsahan ng mga kaaliwaswasan sa mga ahensya ng gobyerno. Remember yung Department of Tourism na nagnakaw din ng kanilang mga video clips sa iba't ibang mga social media. Ngayon, itong mga pagtuya ng ilang mga mambabasa natin at saka mga nakaantabi na mga mamamayan, sabi nila, etong Department of Tourism ay sinipa
ng pagkur sa kanilang mga kaaliwas-wasan, sa kanilang mga hindi maaayos na mga gawain at pagsayang, pagwaldas ng pera ng taong bayan. Pagkur Chairman Alejandro Tenco. Sabi daw kasi ni Alejandro Tenco, eto nga pala na, sabi daw, gusto niya na maisama sa bagong logo ng Pagkur, the elements of fire. Talagang impyerno, no? Tama yung interpretasyon noong gumuhit. Si Lucifer ang nandoon eh. Elements of fire associated with energy. Dapat meron siyang, anong tawag niyan, yung kanyang sibat na may tatlong dulo. Yun ang sibat ni Kwan Lucifer, dapat nilagyan pa and it should incorporate the elements of fire associated with energy, inspiration, passion, and transformation. Yun. Energy, inspiration, passion, and transformation. Summing it up all, si Lucifer. Si Lucifer. Yun ang logo ng Pagkur ngayon, mga kababayan. Nakita na ninyo, yun ang ating gobyerno Kaya sabi ko na nga kanina, leadership by example. Kaya mamaya sa ikalawang bahagi, pag-uusapan natin, si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City, na ngayon ay tinutulig sa Binanatan, ridiculed, dahilan sa kanyang pagnanasa na magtatag ng Kilusan Movement for Good Government. We will have a take on that issue mamaya ng konti, mga kababayan. Pare, De Vera Mondalalio de Lope, good morning, sir. Sabi niya, good morning, Fiorella. Ang nanay pala ni Raul si Aling Pasita. Sabi ko na Aling Pasing. Sabi ko na nga Pasing si Aling Paseng. Thank you, Aling Paseng. Maraming salamat, sana basbasan ka ng pumay ka palagi, ng malakas na katawan, kumain ng maigi, uminom ng maraming tubig, palakas, exercise, para abutin natin ang hanggang may mga apo na tayong mga malalaki at may mga pamilya. Yun ang lagi kong pinakikiusap sa pumay kapal din Sana kami ni Manay mabigyan ng mahabang buhay pa. Para yung mga apo namin na ngayon ay lalaro-laro pa lamang, makita namin sa kanilang paglaki, makita namin ang kanilang mga pamilya na rin. Kaya itong mga anak namin, mga dalaga binata pa, sabi ko mag-asawa na para naman nakikita ko Di ba? Si paring Raul Villanada ang nanay niya. Nakaagapay natin way back saan? Diyan pa sa Maynila. Way back dyan sa Maynila, si Aling Pasing, Pasita Villanada. Aling Pasing, salamat Salamat at hindi niyo ako pinababayaan. Thank you very much. At saka sabi pa ni paring Raul, hello din daw po. Sa glad na hindi nyo pa raw iniiwan ang radyo. Ayun. Hindi daw kumpleto ang kape sa umaga pag wala si Fiorel. Sabi ni paring Raul. Hindi ko natin maiiwan ito 59 years na tayo. Basta tayo ay may boses pa. At nakauupo pa ako rito. Kaya nga't bumili ako ng bagong upuan ito anong tawag niyan? Stool. Bar stool para nakauupo tayo rito habang kaya pa, habang si Papa Jesus sa taas sabi niya, Fiorel, go ahead. Eto pa tayo. Tuloy pa rin. Hanggang kaya pa at habang tumatakbo pa ng matino ang utak natin, Kasi hindi natin mapababayaan itong mga kabalasubas na ito diyan sa iniwanan nating bansa. One reason kung bakit tayo umalis riyan ay dahilan diyan sa mga ganyan
Anong preference natin? Ang pamilya o ang ating adikain na mapalinis ang bansa? Pamilya. Pamilya. Aling Pasing Villanada. Si paring Ben Mabuhos, buti pa ako, pinagawa nila ng logo ni... buti pa raw na si paring Ben Magbuhos na lamang ang pinagawa ng logo. Isang boting beer lang ako riyan. Okay na. Pare ko, marami kayo riyan. Million, hundreds, thousands ng ating mga kababayan ang ganyan ng mga sinasabi. Libre na nga yung iba eh. Wag lang gumastos yung gobyerno ng 5 milyon eh. Sa mga logo at mga promo video ng mga ito eh. Pagcor, Department of Tourism, nagtatampisaw sa pera ni Juan de la Cruz na nakalublob sa utang. 130,000 ang utang ng mga ginagawa pa lamang ninyo sa gabi na anak. Ni Manay at saka ni Manoy, paggabi, honey, pwede ba gawa tayo ng anak? sabi ni paring Jundi, sweetheart, wag na. Hindi pa yan ipinanganak, may utang na 130. Sabi yan ni Jundi eh. Kasi si Manay bagong paligo, lumalambing. June, honey, bago akong paligo. Sabi ni Jundi, ano ngayon? Pwede pa tayong gumawa ng anak. Sabi ni Jundi, ayoko. 130,000 ang utang niyan eh. Di pa man lumalabas eh. Kita mo na. 130,000 ang utang ng anak, hindi pa isinisilang. In fact, hindi pa nagagawa ni Jundi yung bata. May utang na. Kaya sabi ni Jundi, oops, wag na muna. At eto ngayon, may oras pa tayo eh. Eto ngayon, Comelec. Kumulekta yung mga yan eh. Kasabuatan Smartmatic, kasabuatan China, iniluklok sa pwesto yung mga hindi dapat nandiyan yan. Ngayon, ang COA, Commission on Audit, nasilip nila 2.1 billion. Billion pare ko. As in, Ben Magbuhos. Billion. 2.1 billion. Unliquidated cash advances ng mga opisyal ng Comelec. Malaki mo yan? Malaki yan pare ko eh. Malaki yan. 2.1 billion. Gaanong kadaming pamilya ang mabibigyan ng pagkain ito? Kung susubuan nila ng pagkain at hindi paghahanapin ng trabaho itong mga nalalagyan nila tuwing araw ng eleksyon. 2.1 billion. Kinwestiyon niya ng Commission on Audit, Commission on Elections, 2.2 o 2.169 billion unliquidated cash advances na ipinamigay sa mga opisyal at mga empleyado ng Commission on Elections noong 2022. Ano ito? Mga lagay? Ano ito? Mga pampadulas sa mga opisyal at empleyado ng Comelec para mabusalan ang kanilang kaalaman, hindi makapagsalita. Base sa audit report ng COA, may pagtaas sa balance at advances ng mga accounts ng Comelec mulang Disyembre 31, 2021, panahon ng eleksyon hanggang December 31, 2022, nung nakalipas na taon. Umabot ng 1,708,000, hindi milyon, I'm sorry. 1.7 billion. 1,708,946,664 plus, may dagdag pa 302,800,000
848,000 total 2.1 billion advances ng mga empleyado, most especially ng mga opisyal ng Commission on Elections. Election period. Saan ginamit itong mga pera? Ang tanong ng COA, unliquidated cash advances ng CAMELEC. Jeff Reyes Pinashow Paricoy, watching from Lithburg, Alberta, Canada. Ano ito? Shout out na lamang daw sa lahat ng mga miyembro ng Kilusan kontra China. Tuluyan ang laban. Tuloy ang laban pala. There you are. Malayo kasi yung aking YouTube. Tuloy ang laban. Kilusan kontra China. Pag-uusapan natin yan. Mamaya-maya ng konti mga kapitbahay. Bahagi ng ating Fun Saturday Live. Sa ikalawang bahagi ang ating Insight. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Good morning na lamang kay paring De Vera Mundala, Leo De Lope. Kasama sa trabaho ko nung araw ang paggawa ng logo ng aming mga bagong mga kliyente at mga bagong mga tayong mga kumpanya, sabi ni paring Ben Magbuhos. Nasa art kuhan pala kayo, company, pare koy. Thank you. Kaya natin yung gumawa ng logo Sabi ko na nga kung yung ganyang klase lang naman palagay ko talaga pare ko merong subconscious na utak na tumatakbo roon Kaya malakas yung bulong ni Lucifer. Sabi ni Lucifer, ako ang gawin mong imahe sa logo ng Pagcor. Diba? Ganon Ganon Kaya yun ang nangyari. Ganyan ang nangyari. Pag-usapan natin. Insight, Guro-Guro, Opinion, Fun Saturday Live. Well, Mayor Benjamin Magalong Ridiculed, binabanatan hanggang sa ngayon. Reason? Nais niyang magtatag ng kilusan. He wants to lead a movement for good governance. Good governance. Ibig sabihin, hantaran na bubuo siya ng grupo ng mga mamamayang katulad ninyo na nagmamalasakit sa bansa laban sa korupsyon na ngayon ay talamak talaga. Talamak! No exceptions, no ifs, no buts, no whys. Talamak. At grabing-grabe ang korupsyon dyan sa bansa. Ayon dito sa report na tinanggap natin the other day pa ito, 14.10 trillion ang utang na ipinagdidiinan ni Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City na ayon sa kanya ay isang resulta. Ito ay isang end result ng korupsyon sa bansa. Isa sa mga binigyan diin ni Magalong yung mga natuklasan niya. Na ayon sa kanyang talumpati, ayon sa kanya, every time na
ang pag-uusapan ay may kaugnayan sa korupsyon na itong mga public officials, congressmen, senators, oras na simulan niya ang pagtalakay sa korupsyon, sinisimulan din itong mga senador, ng mga congressmen, ng mga local officials, ang pagtingin sa kanilang mga iPhones. Sa madaling sabi, tinatakpan yung tenga. Magkakaano ang binubulsa ng mga public officials na ito na kanyang natuklasan ayon pa rin kay Benjamin Magalong. Ayon sa kanya, 20%, 40%, 55% ang kinakalta sa bawat kontrata ng mga proyekto ng gobyerno para ibulsa nitong mga public officials na ito. Para po maliwanag, pakinggan natin mismo ang tinig ni Mayor Benjamin Magalong. If you look at the way budget, we're wondering why is it that, despite the fact that there's a denial that there is something like a pork barrel, but the truth of the matter is when you talk to congressmen, I have my own inside information. Pork barrels still exist, and unfortunately, billions of pesos are being managed by our legislators, and it's just hidden in the different departments. Isa sa pinaka-paborito nilang pinaglalagyan, the PWH. It's about time. The question is, are they prepared to give up their special perks and privileges? Somehow, sometime, somewhere, they have to stop. But alam mo, meron tinatawag na MAP. Yung acronym na MAP. Masarap ang pera. And I realized we're doing this, but how about these politicians who have all these pork barrels? How about politicians who have been, they're getting some sort of special perks and privileges, getting, they have percentage, to quote, special percentage on projects. Hindi pa sila nagsawa. May percentage na nga sila pa yung contractor. O kaya may Tama percentage pa sila pa yung supplier. Exactly. Hindi pa nagsawa yung iba, sila na yung percentage na, sila pa yung supplier, sila pa yung contractor. And this is very prevalent nowadays. A lot of things are happening nowadays, especially with regards to the seemingly uncontrolled corruption now in government. This hasn't been impacting, foremost, our strategic and catalytic projects, because I've been talking to several mayors, I've been talking to governors who also, manifested their frustration with regards to the uncontrolled corruption that is happening in the country. Nakita ninyo. Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City. Salamat sa Diyos at tumiim sa kanyang damdamin, sa kanyang puso, ang kanyang mga natutuhan sa Philippine Military Academy. Isa lamang ito sa mga iilan na lamang na natitirang mga graduates ng PMA na may busilak na kalooban, na may tunay, tumiim sa kanilang damdamin, ang aral na kanilang natutuhan sa loob ng paaralan ng PMA, mahalin ang inyong bansa, ipagtanggol ang inyong bansa, bigyan ng proteksyon ang inyong bansa. Kontrata, public constructions, infrastructures ng pamahalaan, ano sabi niya? 25%, 10%, 20%, 45% napupunta sa bulsa ng mga congressmen, senators, governors, na mga sponsors nitong mga public works na ito. Mantakay mo ganyang kalaki. Kaya sabi nitong si Cyril Ramos na Deputy Ombudsman, ang Pilipinas nawawala ng 700 billion a year sa korupsyon lamang
That was in 2019, panahon ni Rodrigo Duterte. Doon nagsimula, mga tauhan ko kayo, mga pulis ko kayo, mga sundalo ko kayo, huwag kayong a-attend sa meeting ng Senado. Utos ko yan. Ako ang inyong presidente. Patapos, inamin niya, Department of Public Works, walang kontrata riyan na walang lagay. Dito sa DPWH, Pakinggan ninyo. malakas yan dyan. Projects, yung mga project engineers yan dyan lahat. Road right of way. Grabe ang corruption dyan. Walang construction na uumpisa dito na walang transaction. Meron yan. Rodrigo Duterte, mga pulis ko yan. Mga tao ko yan. Kaya ano ang sabi ng ng Transparency International? Transparency International, 2022 last year. Anong sabi ng Transparency International? The Philippines is characterized as a significant decliner among Asian Pacific countries. Significant decliners. Bumubulusok ng nangingibabaw sa iba. Sa mga bansa ng Asyano ang Pilipinas. Bakit? Korupsyon ng mga empleyado, lalo na ng mga opisyal na nagtatampisaw sa pera ni Juan de la Cruz. Tingnan ninyo, 23.7%. That is 27 million Filipinos of 110 million Filipinos below national poverty line. Philippine Statistics Office yan. Gobyerno mismo yan. Walang sinungaling dyan. Walang marites riyan. Walang paninira riyan. 27 million Filipinos nabubuhay sa kasalukuyan from 2020 to 2023 below national poverty line. Mahihirap sa mga pinakamahihirap. Yan ang buhay ng 24% na mga Pilipino. 24%, equivalent to 27 million Filipinos living below poverty line. Ay, hindi lamang yan, kababayan. Hindi lamang yan. Dahilan dyan sa korupsyon ng gobyerno. Kaya ito'y binibigyan ko ng emphasis. Pinagdidiinan ko. Marami ang mga bumabatikos ngayon kay Benjamin Magalong, gawa ng kanyang balak na magtatag ng movement o kilusan for good governance na tayong lahat na mga nandirito ngayon, dapat ay puntahan natin, samahan natin ang grupo na ito. Ito na ang pagkakataon na magkaroon tayo ng solidong tinig na may leader na wala yung mga leader natin eh. Sumuko na ng walang kalaban-laban sa mga pandaraya ng eleksyon, sa korupsyon, sumuko na nahimik na. In fact, maging yung mga senador congressmen natin, mamaya pakikita ko sa inyo, mga congressmen, senador natin pagkatapos ng eleksyon, ang mga natira lamang na mga senador at congressmen na nanatili na ipinaglalaban ang karapatan ng mga mamamayan at ang kasarinlan ng bayan, 16 lamang sa 312 congressmen ang natira, willing, bukas palad, na nais na sumama sa pagpapabuti ng bayan
sa ikagaganda ng hinaharap ng Pilipinas. And out of 24 senators, 2 lamang ang willing na sumuporta at tumutulong sa sambayanang Pilipino. Matakin mo yan? A dismal reality. 16 out of 312 congressmen, 2 out of 24 senators ang nanumpa sa bayan na sila'y para sa bayan, for the people, of the people, and by the people. All the rest ng 312 mga congressmen na ito, sumipsip na sa buntot ng administrasyon at naging pipi, bulag at bingi sa hinaing ng taong bayan. The same with 22 senators now in the Senate. Bingi, bulag, pepe. Ang kanilang proteksyon, ang kanilang bulsa, ang kanilang proteksyon, ang kanilang political dynasties. Masaklap, di ba? Ayon sa Cost of Living Index, ito'y mga facts, ito mga kababayan, walang hausyaw dito, walang marites dito. Ayon sa Cost of Living Index, 2023 ngayon, hanggang sa ngayon, June 30, 6 months of this year. Ano ang report ng Cost of Living Index? Sabi nila, sa 140 mga bansa sa daigdig, 140 countries in the world, ang Pilipinas ay nasa rank 1995. Rank 95 ang Pilipinas. Halos nandoon na sa ilalim ang Pilipinas. Ranggo ng Cost of Living Index. Ano ang ibig sabihin nito? Nagsagawa ng pananaliksik, survey, actual person-to-person questioning sa Pilipinas at sa 140 mga bansa sa daigdig upang alamin kung ano ang kanilang mga records, sa gobyerno at mismo ang taong bayan. Nakakakain ba ito ng maayos? Cost of living. Halaga ng mga bilihin sa Pilipinas nangingibabaw inflation. Inflation. Ano ang pangako ni Bongbong noong eleksyon? Pag ako ang inyong iniluklok mga kababayan bilang presidente, ang bigas, oras pagkatapos na ako'y manumpa, 20 pesos ang bawat kilo ng bigas. Yan si Bongbong Marcos. Nadidal na naman kayo. Na 1, 2, 3 na naman kayo. Ang bigas ngayon, even ayon dito sa chart ng Cost of Living Index, ang bigas sa Pilipinas averaging 45. Average yan, high and low. Sa gitna, average. Ang halaga ng bigas, 45 bawat kilo. Nabudol kayo, kababayan ko. O nagpabudol kayo. Well, tayong mga sirkulo rito ng FSL, hindi tayo kabilang riyan. We are addressing the millions of Filipinos. Nabudol kayo. Kagaya ng pagkakabudol ninyo kay Rodrigo Duterte. Sos, ma'am. Kunyan lang. I'll do it in 3 days. Hulihin ko lang yung gagong, yung I testified in the Senate. I identified somebody there. Bangayan. He was one of those smuggling rice. Yung cartel nila, madali yan. As president, sabi ko nga, 3 to 6 months, tapos lahat to. Ano really? I am willing to stake my honor, my position, and my life. 3 to 6 months, malinis itong bayan na ito. Kahit sa inyo, diyan nabudol na kayo ni Duterte, ngayon nagpabudol pa rin kayo? Asa na? Asa na ang inyong tigas ng dibdib bilang Pilipino? 14.1 trillion
ang utang ngayon ng bansa. Sabi nga nitong mga nananaliksik dito sa utang na ito, noong naupo si Marcos 1 year ago, ang utang ng Pilipinas ay mga nasa 13 trillion. Saan ginastos, saan ginamit ni Marcos ang 1.3 trillion na kanyang bagong utang 1 year as President of the Republic of the Philippines? Legal or illegal? 1.3 trillion na ang utang ni BBM. 1.3. Saan ginamit ito in 1 year time? Malaki bang ginastos dito sa 13 biyahe nito sa iba't ibang panig ng daigdig? Asaan yung mga pledges na sa pinangangalandakang pagbalik ng Pilipinas? Meron akong pledges ganito, ganyan. Yun lamang 2 ulit niya sa China, walang nangyari. Lalo pang naging tarantado ang China diyan sa Pilipinas. It is unclear where did Marcos spent the 1.3 trillion debt that he incurred only during the last 12 months. Si Duterte nakapag-ipon ito ng utang ng 6.9 trillion sa kanyang panahon. Yung mga ibang mga presidente, magkakano? 42 billion, 12 billion, yun lang. Pero si Duterte, sandamakmak. Ngayon, etong mga minana pa ngayon na galing kay Duterte na bingi, bulag at pepe si BBM, yung mga winaldas ni Rodrigo Duterte, 42 billion doon sa pandemic supplies. Asa ng accountability rito? Saan ang records dito? Asa ng pagpapaliwanag dito? Anong ginawa ng COA? Wala ba tayong report? Saan napunta? Anong nangyari sa investigasyon ng Senado? Sa pagwaldas ng Department of Health sa ilalim ni Duterte ng 42 billion pandemic supply. And then we have 13 billion sa lugar ng family. Sayang yung panahon na iniukol dyan ng Senado ng komitiba headed by Dick Gordon. Ibinasura ni BBM. Hindi itinuloy yung mga findings ng Senado. 13 billion wasted under Duterte's eyes. Formally. Bakit? Mga kaibigan ko yan Michael Yang, advisor ko yan. Economic advisor ko yan. I am Rodrigo Duterte, your president. Michael Yang, 13 billion. Formally. Wala nangyari. Bago si Duterte, mga kababayan, ang Pilipinas, imagine mo na lamang ito ibinabalik ko lamang. Kung paano umabot sa 14.10 billion ang utang ng Pilipinas ngayon. Kaya gusto kong masuportahan ninyo si Benjamin Magalong. Kailangan niya ang Movement for Good Governance. Ito, isa sa mga magbibigay lakas sa inyo upang isulong ang good governance sa pamahalaan. Nung bago na upo si Duterte, ang utang ng Pilipinas ay nasa 5.9 million lamang. 5.9 million. Iyan ay panahon after Marcos and before Duterte. The period from 1986 to 2016. Ang utang ng Pilipinas umabot lamang ng 5.9 trillion. 11 presidente yan. Nagkaipon-ipon simula pa kay Quirino. Simula pa kay Quezon. 5.9 million.
Pagkatapos naupo si Duterte, naragdagang kaagad ng malaki ang utang ng Pilipinas. 6.9 trillion ang idinagdag. Hindi napadagdag, kundi idinagdag. Only during the period of Rodrigo Duterte, almost 7 trillion ang naipatong sa utang ng Pilipinas. Kaya ngayon, eto na, 130,000 ang utang ng mga anak ninyo. Hindi pa man ninyo iniluluwal. Kaya si Manay at saka si Manoy, nagpatay ng ilaw nung maalaala na baka makabuo sila, may utang na kaagad na mararagdag sa kanilang 130,000, binuksan uli yung ilaw. Honey, wag na muna. Wag na muna. Magkakaano ang nawawala sa kaba ng bayan taon-taon? Transparency International. Record Philippines. 1 trillion a year, 1/5 of the national budget of the Philippines is lost each year from corruption, incompetence in the government, and leakage. Mga palusot. Corruption ang unguna. Incompetence ng mga opisyal ng gobyerno at mga balde na butas. Leakages. 1 trillion a year, mga kababayan ko. 1 trilyon isang taon nawawala sa kaba ng bayan ng Pilipinas. Ngayon, 2023, simula nang naupo si Rodrigo Duterte. Dahilan sa talamak, lalong lumala na korupsyon sa pamahalaan. Kaya, yung panahon ni Duterte, walang mautangan nito ngayon. Karamihan sa mga utang ni Duterte, domestic loans. Walang gustong magpautang international, maging yung China na nangako ng 29 billion na investment sa Pilipinas, wala pang 1 bilyon ang naibigay sa Pilipinas. Bakit? Walang tiwala kay Duterte. Bakit? Even the lenders bumak out. Ano ang sabi ng Transparency International? Sabagat na-discover nila that even during the time of Mr. Marcos the Senior, ay meron ng mga talamak na korupsyon na nagaganap diyan sa bansa. Records reveal. Why? Yan, hindi akin yan. Transparency International. Ang credit standing ng Pilipinas, simula nung panahon ni Mr. Marcos, eto pakinggan ninyong maigi ha. Simula nung panahon ni Mr. Marcos hanggang kay Duterte sa kasalukuyan, ang terminong ginamit, the Philippine credit standing melted. Natunaw ang magandang record ng Pilipinas sa financial na katatayuan ito. Melted. Eto, pakinggan pa ninyo ha. Ito yung mga reports ito. Hindi ito akin. President Corazon Aquino honored yung mga utang ng Pilipinas, honored the debts, but could not repay Marcos Sr.'s dirty debts. Lenders like the International Monetary Fund imposed austerity. Hindi akin yan ha. Report yan. Pinagsikapan nung naupo si Corazon Aquino, pinagsikapan, inamin niya, inako niya ng kanyang administrasyon ang sandamakmak na utang na iniwanan ni Ferdinand Marcos Sr. at nangako siyang bayaran unti-unti. However, she could not repay the debts of Mr. Marcos. Hindi niya mabayaran.
And then naupo yung iba't ibang mga presidente. Ito ngayon ha, saan ba yung portion na yan? Ito ngayon, panahon ni Noynoy Aquino, wala tayong kinikilingan dito. Wala tayong political leanings dito. Or even insinuation, wala. Panahon ni Noynoy Aquino, nagkaroon ng surplus ang pera ng gobyerno. To the extent na nagpautang pa ang Pilipinas sa ibang bansa, nagkaroon ng kumpiyansa. The confidence of international market was given to the new president, Benigno Aquino Jr., and gave birth to a genuine PPP, private-public partnership. Bumuhos ang investment papunta ng Pilipinas. Ano ang findings ng Transparency International, mga kababayan? Panahon sa kasalukuyan na ito, minana sa panahon ni Duterte. Department of Public Works Engineers, inamin, meron tayo si Duterte mismo may sabi inamin na 40%, inamin na 40% ng kanilang mga deals with government infrastructure projects as contractors, as suppliers, only 40% goes to the project. 40%. Kaya no wonder yung tulay nagigiba pagtalikod ng kontraktor. Undergrade yung pagkakagawa. Bakit? 40% na lamang, kunyari sa 100 piso na budget dito. Ito na si Congressman, hey, Parikoy, halika. Total, hindi naman kita kamag-anak Dapat itong proyekto na ito mapunta ito sa aking mga kamag-anak political dynasty Kamag-anak ko, contractor. Kamag-anak ko, supplier. Kamag-anak ko, importer. Kaya ako, congressman ako. Si nanay, siyang importer. Tatay ko, contractor. Kaya ako, congressman. Ito ngayon, kontrata ito. Hindi ka naman miyembro na aking pamilya, kaya ito. Magkano ang budget natin dyan? Ito, 40. 40. 100 yan, pero yun 60 sa akin na. Akin lang 50. 60. 40 sa iyo. Diba ganyan And in fact, Benjamin Magalong confirmed that. Benjamin Magalong, Mayor of Baguio City, sa kanyang talumpati nito lamang nakalipas na araw ng Martes. 40% lamang nakararating sa mga contractors. Kung hindi ka kamag-anak, gawa na itong mga congressmen na ito, mga senador na ito, sa kanilang pork barrel. Iba na pala ang pangalan, hindi na pork barrel Hindi na pork barrel, wala nang pork barrel. Yan ay illegal ayon sa Supreme Court. Wala nang pork barrel Pero singit. Singit. Yung mga proyektong ganito, yan ho ay nabuyang-yang. Well, of course, alam na ito ni Magalong ever since. In fact, maging si Panfilo Lacson. Remember Panfilo Lacson, kung natatandaan niyo mga kababayan, yung ating broadcast several months ago, siguro a year ago, binuyang-yang na natin itong ganitong uri ng mga korupsyon sa kontrata. Natatandaan niyo kung kayo nakikinig at nanonood na sa akin many months ago, many years ago, ibinigay natin yung letrato rito ng mga construction ng mga housing projects, panahon ni Estrada, housing project na panahon ni Duterte, mga kung ano-ano mga housing projects ni Macapagal na naubusan ng funding na itayo yung mga shelves ng mga bahay, walang kuryente, walang tubig, walang kalsada, ginapangan na ng mga kung ano-anong mga damo
abandonado. Yung iba riyan, yung mga naandyan sa Bulacan, inakupahan nitong mga informal settlers, mga squatters, inakupahan. Yung mga bahay, hindi na mapaalis ngayon. I don't know kung napaalis na ngayon. Tapos sabi ng PNP, mga kanyan mga komunista na yun, mga nakatira riyan Maging si Panfilo Lacson, simula nung kanyang kapanahunan, pinagsikapan din sana niya na ibunyag itong mga anomalya na ito panahon ni Rodrigo Duterte. Talo siya. Talo. Walang tinig na lumalabas sa kanyang lalamunan gawa ng nasusupalpalan ito ng mga tao sa Senado na mga tauhan ni Duterte. Ano ang sabi ni Panfilo Lacson noong panahon niya? May mga construction ho riyan, yung mga drainage system, yung mga kanal, mga kung ano-ano. May mga prueba may mga litrato Pero anong sabi ni Lacson? Nakaw photo op lang yan Naalala ninyo si Estrada, naglinis sa Pasig River. Yung pala may kasama lang siyang sandamakmak na mga paparazzi. Kunyari nagsalok ng water lily sa Pasig River, kinuna ng mga litrato, ang flash ng mga pro-administration newspapers, nagkampanya si Era Estrada na linisin ang buong Pasig River. May litrato ron. The same! Mga constructions na ito, congressmen nakaporma. Kaya nga ba't nung panahon ni Ninoy Aquino, ito ay legacy ni Ninoy Aquino, Nung panahon ni Ninoy Aquino, ipinagbawal niya yung pagbandera ng mga pangalan ng mga congressman, ng mga governors, ng mga senador. Usually, congressman, governors, mayors Usually, mga nasa tarpaulin ang mga pangalan nila o kaya nakaukit sa mga pader na itinayo. City Hall, kunyari, o kaya Municipal Hall, o kaya anong tawag niyan, convention centers, o kaya medical hall, mga ganyan. Mataka mo dyan lamang sa amin sa Bicol, kaliwat kanan ang pangalan ng mga Villapuerte. Mataka mo pati bakod. Bakod. Pader na bakod. Nakalagay doon. Thank you, El Rey Villapuerte. Bakod yun Malaki mo yung isang poste ng kuryente roon. Sa gitna pa ng kalsada, Sa gitna ng kalsada. Poste ng kuryente. Nakalagay, a project of Villapuerte. Sample ito, pero yan totoo Yan kahit saan kayo ng lupalop ng Pilipinas, naandyan ang mga pangalan nitong mga ito. Kahit sa damakma, kahit sa liit na proyekto, ang pangalan nila napakalaki. Para bang ibig sabihin, kayo, Juan de la Cruz, saludo kayo sa akin, pinagawa ko ito. Tumbakod na ito, pinagawa ko ito. Tuntulay na ito, pinagawa ko ito. Tarantado! Pera ni Juan de la Cruz yan. In fact, dapat mahiya kayo sapagkat ibinulsa ninyo ang kalahati ng funding diyan sa mga proyekto na yan ng gobyerno. Corruption is the normal, sabi ng Transparency International diyan sa Pilipinas. Bantangay mo 2023, ngayon, pinirmahan ni Bongbong Marcos ang budget, national budget ng gobyerno. 2023. Magkakaano ang divide and share ng mga congressmen at mga senador natin. Remember, wala na tayong pork barrel. Wala tayong pork barrel, pare ko. Illegal yan, sabi ng gobyerno. Illegal ang pork barrel. Bawal. Pero, nakasingit, sino ang gumawa ng budget? Congress. Sino ang bulatlat ng naturang budget? Senado. Sino ang nag-approve sa pinagsanib na mga napagkayariang provision
ng 2023 budget. Pinagsanib na lakas ng Kongreso at Senado. Sino ang mga senador at mga congressmen na ito? Well, sa 312 na mga congressmen, 16 lamang dito ang makabayan, ang tunay na nagmamalasakit sa taong bayan. Ang iba riyan nagpapatianod sa presidente. Bakit? Dahilan dito sa budget. Sa Senado, 24 ang Senado. Ilan lamang dito ang tunay na kumakatawan at nagmamalasakit sa taong bayan? 22 riyan ang nagpatianod kay BBM. Bakit? Dahilan dito sa budget na nasyonal. Magkakaano ang hinahatian ng mga senador at mga congressmen na ito dito sa trilyon na budget ng gobyerno? Well, ayon sa ating mapanuring mga mata, ang pinaghahatian ng mga senador at mga congressman umaabot ng 183 billion. Ito lamang yan na 2023 ha. Hindi natin alam kung magkaano ang pinagtampisawanan nila noong nakalipas na taon. Ito'y sa budget ngayon. Magkakaano? Ang pinaghahati-hatian nila, ang tawag dito ng Transparency International ay divide and share. Galing sa national budget ng gobyerno. 183 billion. 183 billion. Yan ho ba ay mga infrastructure projects? May espesifiko ba na mga projects itong 183 billion na ito? Wala. Nada. Wala ho. Yan ay discretionary funds pinalusot sa budget ng mga congressmen at mga senador. Liban doon sa mga talagang proyekto, infrastructure projects ng gobyerno na talagang nandoon sa budget, definido, maliwanag na nakalagay doon. Ito ay divide and share budget na talagang sadyang ipinalulusot ng mga congressmen at mga senador. 183 billion. Kita na ninyo? Kaya kailangan natin dito, meron talaga ngayon na may leader na. Matagal na nanahimik tayo, marami tayo mga oposisyonista, kaya lamang walang mga bayag, walang mga balls. Nandoon magsalita kaliwat kanan, bumabanat dito, banat doon. Ikaw na ang mag-lead. No, ayoko. At least meron na tayo ngayon. Magalong. Sabi ng mga batikos ng iba, ginagawa ito ni Magalong kasi gusto niyang maging presidente pagdating ng eleksyon. Gusto maging presidente, yang isa sa mga banat, ridicule kay Benjamin Magalong. Ngayon sa panahon po na ito mga kababayan, na wala na tayong mapagkakatiwalaan, wala tayong masasandalan, subukan. I-trace back natin, tutulungan ko kayo na tignan ang mga nakalipas na buhay ni Magalong kung siya ay nadawit sa mga anomalya para lamang maistabilisa natin ang kanyang kredibilidad. Pero as of now, sa kalagitnaan ng kahirapan ng mga Pilipino, ng pamumuhay, paghihirap na makakain ng at least 2 ulit maghapon, kahit sa patilim kumakapit ang tao. Tingnan natin. Malay mo, baka ito na ang tagasalba ng mga Pilipino. Iyon po mga miyembro ng mga political elites. Hindi na natin ito maaasahan. Ngayon, again, from Transparency International, from World Bank, at mga financial institutions na mga nagpapautang sa mga bansa, notably ang Pilipinas sa kanilang record, sabi nila, ang Pilipinas ay binubuo, ng liderato ng mga political dynasties.
mga pamilya. Si nanay, mayor. Si tatay, congressman. Si lolo ay direktor ng government agency. Si lola ay advisor ng kung ano-anong korporasyon ng gobyerno. Yung anak, alkalde ng barangay. Yung apo, konsehal. Yan, political dynasties. Kaya dito sa mga records na ito ng national, international organizations, masaklap, very dim ang kanilang pananaw sa Pilipinas sa leadership nito, aspekto ng liderato. Sabi nila, political dynasties in connivance with cronies and in partnership with oligarchs. Mantakin mo yan, masama. Political dynasties, people in power. Mga nanunungkulan, presidente, vice-presidente, mga dalawang dynasties ng politika sa bansa. Presidente, vice-presidente, mga senador at congressmen, may mga korporasyon ng mga ito. May mga negosyo ang mga ito na unang-una priority sa kanilang proteksyon sa kanilang panunungkulan sa gobyerno. Kung ang mga negosyo nila ay hindi involved, wala silang involvement sa isang sektor ng negosyo, naandyan ang kanilang cronies. Sino ang mga cronies na ito? Sila yung mga binibigyan ng pangalan na peke na mga senador na ito, na mga congressmen na ito, ng presidente na ito, ng vice-presidente na ito, upang mai-channel yung kanilang pera buhat sa kaban ng bayan, illicit money, para itayo ng negosyo. Remember the Coco Fed ng panahon ni Marcos Senior. Yun. And history repeats itself hanggang ngayon. Kaya tingnan ninyo mga kababayan, yung mga negosyo na hindi kaya ng mga politiko sa kanilang dynasty, pinapartner nila dito sa mga cronies. Ito namang mga oligarchs na independenting may mga negosyo, pero kailangan nila ang basbas ng gobyerno, naandyan naman yung under the table. Kaya sabi ng World Bank, sabi ng International Transparency, well, medyo dim. Ano nga yung terminong ginamit nila? Asan ba yan? Yung decline, asa na ba yun? Wala na. Sabi nila, etong Pilipinas ay nasa consistency ng decline. Gawa dito sa nangyayari na ito. Political dynasties, cronies, and oligarchs. Para saan? Ito'y hindi akin na naman to. Ito'y mga findings ito. Para sa pork allotments. Yung mga mambabatas, legislators, yung mga executives, politicians, educators, secretaries, etc., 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 etc. Lahat ng ito ay merong mga confidential intelligence funds. Yung mga pera na ito'y ginagamit nila sa kanilang mga personal na mga hanabuhay. And then the findings, they ignore cries, mga iyak against government-sponsored cartels for sugar, for transport, and for utilities. Cartel. Ito yung mga nabubuo ng mga political dynasties in connivance with oligarchs and connivance with cronies. Naalaala ninyo yung last week na binanggit natin. Sugar cartel. Involved dito ang partner ng kapatid ng First Lady. Kaya yung mga oposisyon, walang mangyari, walang magawa. Bakit? 2 kayo sa Senado, 24 ang Senado. 16 kayo sa Kongreso, 312 sa Kongreso. Anong magagawa ninyo? Magkakaano ang kaltas na mga congressmen at mga senador sa mga
Iba ng pangalan eh. Pork barrel pa rin ito eh. Remember the number ha? Magkakaano yung numero na nabanggit natin? Bale, 183 billion na nailusot sa kasalukuyang budget national. Magkakaano ang napupuntan dito sa nailusot na ito? Sa mga congressmen, 70 million. 1 year yan, ha? Sa mga senador, malinis to, ha? Lusot galing sa budget ito, ha? Sa mga senador, 200 million. Laki. Yan ay neto yan, ha? At saka yan ay galing lamang yan doon sa lusot, sa budget. Hindi pa kasama riyan yung mga proyekto na kanilang isinusulong. Mga politicians sa mga proyekto na ito kumikita ng 8% bawat isa. Mga proyekto, 8% ang kinikita. Kaltas, maliwanag na, malinis na, neto na. Mga opisyal ng DPWH, 5% kinikita ng mga ito. Siyempre, kaugpong na tubo eh. Mga contractors na iiwan na profit sa mga contractors, mga 8-10%. 8-10%. Pareho ng kinikita ng mga politiko, mga senador, congressmen, governor sa mga proyekto ng gobyerno. Malakay mo kung gaano kalaki yan. Kaya maging yung Gun Integrity Philippines. GAN, G-A-N. Ano itong Gun Integrity Philippines na ito? Ito po ay isang, sabihin na nating think tank, isang analytic organization, isang research organization, that's it, yun ang magandang pakinggan, isang research organization. Pinagsanib ito sa kanilang risk management design platform. Risk management. Ang ibig sabihin, nagsasagawa sila ng evaluation, research studies, and then kung ano-anong mga bagay-bagay pa upang tingnan kung ang isang korporasyon, ang isang samahan, ang isang gobyerno, ang isang private corporations, ang isang negosyo, ay sumusunod ang operasyon ayon sa ethical practices or behavior. Ethical. Yung tama, makatao, makadiyos na pamamaraan ng pagpapatakbo ng kanyang negosyo. Gun Integrity Philippines, meron silang corruption report. Corruption report. Ano ang sabi nila? Eto na. Corruption report. Corruption are rampant throughout the state's judiciary system. Judiciary, Department of Justice, rampant throughout the judiciary system. Kasama na ang police service, ang public service, land administration, and natural resources. Yan ay findings yan ng Gun Integrity Philippine Corruption Report. Again, hindi akin yan, ha? Factual yan, ha? Example ng mga katarantaduhan dito sa mga opisina na ito. Judicial system, police, public service, land and administration, natural resources. Example, graft, bribery, favoritism, nepotism, ito yung mga kamag-anak, impunity, embezzlement, pagbulsa, extortion, pangungurakot, pagtaga, racketeering, fraud, tax evasion. Nakaw, Presidente, kasama ka pala rito eh. Kasama ka pala rito, Presidente. Kaya siguro ito yung trato mo sa graft and corruption eh. Ano nga yung sabi mo sa graft and corruption, Mr. President?
Well, there's no place for, Oh. there should not be any place for corruption. Unfortunately, Aray. naging in some areas naging endemic na talaga yung yung corruption. You will have to really dig deep. Corruption, kalimutan na lang natin yung nakaraan. Kahit naman na, corruption, corruption ba? Corruption, pinag-uusapan. Kalimutan na natin na nakaraan. Hindi makakalimutan ng taong bayan yung mga hindi mo binayaran buwis. IRS, BIR. Hindi mo nabayaran yung mga yan, Mr. President. Example yan ng Gun Integrity Philippines Corruption Report. Tax evasion. And then lack of transparency. And then weak or lack of sufficient enforcement of laws. Naalala ko na naman tuloy. Nakatambak na dyan sa DOJ, ha? Tambak na, ang dami ng mga malalaking mga kaso na walang nangyayari. Kay Percy Lapid, Parekoy, ano nangyari na, Mr. Remulla? What happened? Sa kaso ni Mr. Percy Lapid. Gerard Bantag, Mr. Remulla. What happened? Digamo, Mr. Remulla, what happened? Anong yari na? Tama itong report ng Gun Integrity Philippines. Lack of sufficient or no enforcement of laws and government policies. Nakita na ninyo. And then Transparency International Corruption Perception Index. Haba natin pero wala ho tayong sinayang dito. Bawat minuto ng ating second half na ito ay mga factual reports na kaya nga ba't sabi ko na nga kailangan natin ng isang leader na magsusulong ng ating luha, ng ating dugo, ng ating pawis upang maibsa ng sama ng loob sa pagtitiis na nadarama natin sa kasalukuyan, mga kababayan. Ibahagi ninyo sa ibang mga kapitbahay natin itong bahagi na ito ng programa. Baka sakaling makapukaw tayo ng kanilang mga damdamin. Transparency International Corruption Index. Corruption Perception Index. Sa panahon ng panunungkulan ito pakinggan ninyo, wala sa akin to ni Ninoy Aquino Jr. Between hindi binanggit yung presidente, pero ito yung taon. Between 2012 to 2014. 2012 to 2014. Kasagsaga ng panunungkulan ni Presidente Noynoy Aquino Jr. The Philippines score rose from 34 to its highest level of score in the International Corruption Perception Index. Naging 38, the highest being the best, the lowest being the poorest or most corrupt. Nung naupo si Noynoy Aquino, panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo, bumulusok ang korupsyon, dumami ang korupsyon sa bansa. Remember yung City deal? Remember yung microfiber deal with China? 20 billion, 30 billion, 50 billion involved money. Ang marami rito na ibulsa. Yung corruption index ng Pilipinas panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo bumagsak hanggang 34, ranked 34 of 100 countries in the world. The highest being the best, the lowest number being the most corrupt, pang 34 ang Pilipinas. Nung naupo si Aquino, Noynoy, gumanda. Umakyat tayo ng 4 na ranggo. Gumanda, bumuti,
lumiit, kumonte ang korupsyong naganap sa bansa. And then, 2022, panahon ni Rodrigo Duterte. Corruption Perception Index, Transparency International. Ang Pilipinas, rank 116 of 180 countries in the world. 116 ang Pilipinas. Halos sadsad doon sa 180 countries in the world. Ang average ng mga bansa na ranking na hindi naman masyadong corrupt, hindi naman masyadong malinis, rank 43. Rank 43. Yung nasa median, nasa gitnang-gitna. Ang Pilipinas nandoon sa isa sa mga pinakang koraptong bansa sa daigdig in 2022, panahon ni Rodrigo Duterte. Out of 180, 116 ang ranggo ng Pilipinas. Kaya ano ang sabi ng Transparency International? The Philippines from 2021 to 2022, Rodrigo Duterte, significant decliner in corruption index. Bumubulusok paggrabe panahon ni Duterte. Tatakan mo yan? Yan ay hindi aking galing. Transparency International. Finally, sabi ng Transparency International, the most corrupt agencies in the government sa Pilipinas, Philippine National Police, Bureau of Customs, Department of Public Works, alaka mo yan, Judiciary. At ang most committed violations dito sa Judiciary, nepotism and executive and legislative branches of government. Yan mga kababayan, yun ang ating kasaysayan ng bansa. Mayor Benjamin Magalong Ridiculed, binabanatan sa kanyang paghahayag na nais niyang mamuno ng isang kilusan for good governance. You decide mga kababayan, nasa sa inyong palad ang kinabukasan. Guro, opinion, Pan Saturday Live. Well, yan ho'y dinadala natin sa inyo mga kabayan ko. Sabagat malayo man tayo sa piling ng ating mahal na bayang tinubuan, mahal pa rin natin yan. Diyan tayo isinilang, diyan tayo lumaki, diyan tayo nakakilala ng pagmamahal ng pakikipagkaibigan. Be loyal to your country. Be honest to your country. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Oras natin mga kapitbahay ay ganap ng 3 minuto na makalipas ang ganap na ika-12 ng hating gabi. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Dalawang minuto makalipas, 4 na minuto na. 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali US Eastern Standard. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino.
Well, ang Amerika at saka ang Pilipinas ay nagdaos ng kanilang live fire exercises sa kalagitnaan ng malakas na pagbuhos ng ulan diyan sa Palawan at iba pang lugar sa bansa. The Philippines and American Marines held their joint live fire exercises in Rizal in Palawan. That is today, Saturday, despite the stormy weather brought by the southwest monsoon. O dili kaya habagat. Armored personnel carriers and 40mm anti-aircraft cannon arrived to reinforce the defenders in a mock exercises. Magaling pare ko, magaling. Tuloy lang natin ito. Kaya lamang dito ay may mga nasasagasaan tayo eh. At bawat kilos ng Amerika ay pinapansin ni Amy Marcos. Of all the people in the world, Amy Marcos. Well, alam natin kung bakit. Maring Leonor Kurata. I'm watching, sabi niya. Thank you. Diyan sa Japan. Thank you, Leonor. Maraming salamat. Anong oras na sa Japan? 1:05 na ba? 1:05 na riyan sa Japan. Gising pa si Leonor. Thank you very much, Leonie. Leonor Kurata. And then good morning from Murrieta, California. Diyan sa kaibigan nating paring Rodmon. Tanghali na pare ko eh. Hindi pa pala, umaga pa. California. California. So, anong oras dyan? 3 hours behind. 9:06 ng umaga pa lamang dyan sa California. Sa lugar ng kaibigan nating Rodmon. Ang kapatid, si Ate Nens. Nagpupuyat ang aking kapatid. We are watching. Love and regards na lamang sa buong pamilya, sabi ni Ate Nens. To everybody in the family, love, regards. Thank you, Ate Nens, and also the same sa buong angkan natin riyan sa Legazpi and the Bicol region. Thank you very much, Ate Nens. Thank you. Nagpupuyat ang aking kapatid. Si paring magbuhos, binabalos ano sabihin ko eh. Noong panahon kasi ni Manay, diyan sa Mandaluyong High School, madalas nating makadaupang palad eh. Si Mayor Abalos, Benjamin Abalos. Diyan sa Mandaluyong, kaya naalala ko tuloy eh. Nadulas ako kanina, Ben Magbuhos ito eh. Sa bagay, katunog, Ben Magbuhos, Ben Abalos. 3 to 6 months, ubos ang pondo ng bayan kay Gongyum. Sabi ni Benabalos, Arnel Mercado, ang hirap sa Pinas, walang leader ng oposisyon. Natumbok mo, pare ko. Natumbok mo. Kaya itong si Benjamin Magalong, matagal kong pinagnilay-nilayan. Matagal kong sinailalim ng evaluation ng pagtitimbang-timbang I've been doing up to now and probably still in the future. Research kung anong pagkatao nitong si Benjamin Magalong. Is he worthy of leading a pack of people for good governance? Kailangan natin yan eh. Ang problema sa mga politiko natin, do you hear me? 312 congressmen, 16 lang ang natira. Yung iba nag-exodus. Sumama kay Marcos. Sa mga senador, may mga opposition during the election. Matapos ang eleksyon, 2 ang natira sa 24. Yun ang masaklap na kalagayan natin, paring Arnel Mercado. Yan ang mahirap na kalagayan ng Pilipinas. Walang leader ang oposisyon. Walang may balls na tumayo o mag-umpisa. Lahat ay nasa, sokmed na lamang. Kailangan tao sa daan. There you are. Kailangan ng tao sa daan. Alam mo, sa 27 yata nitong July, merong SONA si BBM. Hindi ko kayo inuudyok na salungatin ang gobyerno. Kalampagin ang gobyerno. Ipaabot kay Marcos na ang kanyang administrasyon ay nakasusulasok sa pagpapatuloy ng graft and corruption. Yan ang dapat na gawin natin. Kalampagin ninyo dyan sa kalsada.
binibili ang kontrata ng mga project sa gobyerno kung gusto mong sa iyo mag-award ang proyekto. Yan ay kung walang kamag-anak yung gobernador, walang kamag-anak na kontraktor o kaya developer o kaya supplier o kaya importer yung gobernador, senador o kaya congressman na may hawak ng proyekto. Lalabas pang kontrabida si Mayor Magalong sa mata ng mga kongreso at LGU. Yeah, in fact, hindi ko na ibalita sa inyo. Kaya sinabi ko rito na ridiculed at binabanatan, meron ng grupo riyan na ngayon pa man ay sumasalungat mga mayors, congressmen at senador na nagpapatiuna na bumabatikos kay Mayor Magalong. Yun ang mahirap riyan eh. Buti pa ako ang pinagawa nila ng logo, sabi ni Ben Magbuhos. Okay, tanan ninyo. Ngayon, itong si Amy Marcos, mga kababayan. Etong si Amy Marcos, ito'y kaugbong ng balita natin doon sa live fire exercises with the Philippines and the United States in Palawan and Rizal and then dyan sa Nueva Ecija. Si Marcos ay iimbestigahan. Ang ayon sa kanya ay mga military flights labas-pasok sa Pilipinas. Natural! Ito naman kapatid ni BBM, magkaroon lang siya ng write-up sa periodiko kahit anong issue. Di ba? Kahit anong issue. Pagkatapos interviewin mo, sasangot-sangot. Walang coherence yung kanyang explanation. Bakit? Wala naman talaga siyang masabi eh. Gusto lang niyang maperiodiko. Ano ang sabi nitong si Amy Marcos? The government should come clean on the arrival in the country of modern air assets of the United States. And then I surmise the worsening situation in the Southeast Asia was due to what described as covert flight of U.S. military planes in the Philippines. Covert flight. Yun daw ang dahilan kung bakit nanganganib ang Pilipinas sa West Philippine Sea dahilan sa mga maraming mga lipad ng eroplanong Amerikano papasok at labas ng bansa. Ibig sabihin, kailangan niya pang i-appease, huwag magalit ang China diyan sa West Philippine Sea, para mas kalmado tayo. Kahit ako walang kape simula kanina, talagang pinag-iinitan ko ito eh. Wala akong kape simula kanina. Pero talagang ito'y pinagtutumbukanan ko itong ginagawa ni Marcos eh. Walang issue siya. Nais niyang maproteksyonan ang pananahimik ng China sa West Philippine Sea. To the extent, ang kanyang tingin dito, ang Amerika dapat wag muna sa Pilipinas para hindi magalaw ang China, hindi magalit sa Pinas. Tarantado! Eto, pakinggan ninyo ang dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Sabagat ito ang tunay na paliwanag riyan. Ito ang tama na may kalidad na opinyon, merong base, merong bigat ang mga kataga na binibitawan. Pakinggan natin. The Chinese are present in the West Philippine Sea because they claim the West Philippine Sea as their own. Everything under the 9-dash line, the Chinese are claiming. That's why they go to the West Philippine Sea, because they tell the world it belongs to them. The Americans are in the West Philippine Sea not to claim the West Philippine Sea for their own, but to assert that there is freedom of navigation and overflight in the West Philippine Sea in accordance with UNCLOS. And whenever they sail in the West Philippine Sea, they are telling the world that the West Philippine Sea is the exclusive economic zone of an adjacent coastal state. And there is only one adjacent coastal state in the West Philippine Sea, the Philippines. Exactly. So in effect, whenever the US and its allies sail in the West Philippine Sea, they actually enforce the arbitral award. On the other hand, when China sails in the West Philippine Sea, they oppose the arbitral award. They contradict the arbitral award because they're claiming the West Philippine Sea as their own. So these are two opposing concepts. And of course, we can only agree with the Americans when they sail in the West Philippine Sea, but we can never agree with the Chinese because they go there to claim it as their own.
It's a matter of explaining to everyone the significance of the presence of the Americans and its allies in the West Philippine Sea, as well as the significance of the presence of China and its maritime militia in the West Philippine Sea. We have to explain so that we are on the same page, because when you look at it, it's as if they are both doing the same thing. But their purpose in sailing the West Philippine Sea is vastly different. Paliwanag. Yan ang logical explanation. Yun ang gumamit ang utak sa pagpapaliwanag. Yan ay binase sa masusing pagtimbang-timbang ng mga rasones. Tama itong sabi ni paring Arnel Mercado eh. Kaya naghahagilap ng kahit na anong issue itong si Amy Marcos. Gusto niyang nasa harapan ng camera lagi. Bakit? Gusto niyang maging alkalde ng Maynila eh. Tama ka pare ko eh. Arnel Mercado, tama ka. Gustong maging alkalde ng Maynila kasi hindi na siya pwedeng mag-re-election. Ngayong eleksyon na ito sa midterm, tapos na ang kanyang 2 termino. No more. Mawawala na siya ng papel. Mawawala na siya sa entablado. Kaya gusto niyang maging alkalde, agawin niya kay Lacuna, dyan sa Maynila, ang pagiging alkalde. Gusto niyang gayahin si Erap. Alam mo itong mga politiko natin kasi, Puerta de los Buenos, hindi ko nilalahat. May 12 pa tayong mga 16 pa tayong congressmen na talagang may pusong busilak. May 2 pa tayong senador na pusong busilak. Sana mga anak ang mga ito ng marami pa. Na makabayan at tunay na makatao at makapilipino. Pero itong iba, out of 312 na itong mga congressmen, ang mga ito ay mga patay gutom ito eh. Pag wala ito sa pwesto, magugutom. Sabagat wala na silang hanabuhay na magagamit sa kanilang dinastiya, wala na silang mga cronies na mapaglalagyan ng kanilang mga negosyo, secretly, at wala na silang mga oligarch na magagatasan sa kanilang hanabuhay. Yun ang totoo riyan eh. Yan ang totoo riyan eh. Masaklap ha? Masaklap pakinggan pero totoo. Ano naman ang sabi ni Bongbong sa West Philippine Sea? Sabi niya, you know what, ayaw kong galawin ng China, but not an inch of my territory will be ceded to another country, will be given out to any country. Pero contrary sa sinabi niyang ito, sabi niya, the Philippines is a friend to all and an enemy to none. Sabihin mo yan sa China? A friend to China and not an enemy to China? Tarantado ang ganyang paniniwala sa gitna ng mga kabalbalan na ginagawa ng China diyan sa Pilipinas. Estupido ang sino man tao magsasabi na I am a friend to China and I am not an enemy of China. Ay ano ang sabi nitong si ex-Supreme Court Associate Justice again, Antonio Carpio? May laman ng utak nito eh. Kaya lagi kong ginagawa itong mapakinggan ninyo sabagat ang sinasabi nito may laman ng utak, may laman na ang kukote, magandang mga pananalita ang binibitawan, walang pambabastos, malinis na retorika. Philippines is a friend to all and an enemy to none. Ano ang sabi ni Antonio Carpio, mga kababayan? I do not agree with that slogan because how can you be a friend with China when China is grabbing your territory and maritime zones? Exactly. You can only be friendly with a country that respects your sovereignty. If the country seizes your territory, how can you be a friend to that country? So that slogan is just a slogan. It has no meaning at all. That's not how the world is put together. How can you say that China is our friend when China is claiming our territory, when China is grabbing our maritime zones? That's a slogan that's hollow. It doesn't mean anything, and we should stop using that slogan. Exactly. Because the world is laughing at us. Our neighbor, China, is already grabbing our territory, and we still say China is our friend. I think that's crazy. How can you say China is our friend when China is grabbing, seizing our territory, preventing us from getting the fish within our own exclusive economic zone? Correct. Exactly. That's a stupidity.
Sabihin mo sa China, oh, we are not an enemy to any and we are friend to all, including China. Stupidity. Malaking kabalbalan yan. Di ba? Huwag ninyong iharap sa akin yung mga ganyan kapag ako hindi nakapagkape. Ha? Pag ako'y walang kape, medyo ibang pakiramdam eh. Sabagay, meron na ngayon, binigay na ni Manay. Meron na ako kape. Mainit pa nga lang, hindi ko mainom. Mainit pa. Ano? Pero dito sa amin sa Amerika, mga kababayan ko, dito sa amin sa Amerika, medyo mainit. Hindi ang kape, ha? Hindi ang kape. Mainit ang aming kapaligiran for the last 1 week. Meron kaming unusual weather condition sa kabuuan ng Amerika ngayon. The last more than a week now, sa northeastern ng Amerika, Vermont, mga ganyan, New Hampshire, binabaha itong lugar na ito. Ngayon, sa ibaba naman ito, ay napakainit. Katunayan ay 100 degrees Fahrenheit, 120 degrees Fahrenheit. Ang mga ito ay doon sa mga lugar ng Arizona, Ventura, California, Los Angeles, California, Santa Barbara, California, San Luis Obispo County. Yung mga yan, mainit ang kalagayan. Extreme. Binabaha, binabagyo, may mga tornado, etc., etc. Sa itaas ng bansa, naandyan ang Vermont, New Hampshire, Connecticut, naandyan, kasama ng bahagi ng New York, baha. In fact, may namatay na roon na isa. Ngayon, sa ibaba naman, extreme weather naman. Sa gitna, mga, anong tawag dyan, mga tornado, ipo-ipo. Sa ibaba naman, extreme heat, including California. Pakinggan natin itong report na ito galing kay Allison Barber, NBC News, Arizona. Tonight, extreme heat spelling extreme misery for a staggering 80 million Americans from California to South Florida. It's been 100 degrees for 2 weeks almost? It's crazy. Triple-digit temperatures amid a deadly weeks-long heat wave. In the Southwest, temperatures expected to surge up to 120 degrees. Nationwide, more people die from heat than any other extreme weather event, including hurricanes. Last year, 425 people died in Maricopa County alone. So this summer, there's a bipartisan push for FEMA to declare deadly heat events like this one disasters. In a heat emergency like we're facing right now, the kinds of solutions we have in place are just simply not enough. First responders nationwide feeling that strain as states battle the extreme heat. I'm concerned. It does look scary, but you never want your fire department to say they're scared. An unrelenting summer with no break in sight. There are cooling centers open across Phoenix. City officials say they're working extraordinarily hard to help, but we're already hearing many of those centers are packed. Transportation is an issue, and experts say for communities such as this one, the heat can catch up quickly. 110 million people under extreme heat advisory, and then blistering conditions yesterday, Friday, and throughout the weekend in the central and southern part of California at the ayon sa National Weather Service. And then midday highs, warning po ito ng National Weather Service sa lahat ng mga kababayan natin dito sa ibaba ng Amerika, from California to Arizona. Midday highs are from 100 degrees Fahrenheit. Diyan sa Pilipinas, that's about 38 degrees centigrade. And the desert areas in 120 degrees Fahrenheit, or about 49 degrees centigrade. Nighttime is between 80 to 100 degrees. Nighttime. Yan ay babala po ng ating National Weather Service. Now, doon naman sa kaitaasan natin, dito sa Vermont, very specially, binabanggit ko ito sabagat ito ang grabing baha lagi.
nitong mga nakalipas na ilang araw na. Diyan sa Vermont ay marami po ang mga baha, mga kotse inianod at kung ano-ano pang mga bagay. Pakinggan natin itong report galing sa CBN News, a Christian media based in Virginia, na meron pong live report na galing naman diyan sa Vermont. We begin with tornadoes, flash floods, and extreme heat plaguing much of the country. As cities struggle to find relief, more wet weather could be on the way. CBN's Brody Carter reports on the deadliest weather threatening millions of Americans. No way! Cleanup underway after at least 11 confirmed tornado touchdowns reported throughout Chicagoland Wednesday caught locals by surprise, leaving cars smashed and parking lots littered with debris. Multiple tornadoes at Chicago area airports forced passengers to seek shelter, leaving hundreds of flights grounded. We could hear all the cracking of the roof being tore off. In the south, dangerous flash flooding slammed parts of Mississippi. One town received over half a foot of rain. Overflowing rivers closed several major roads and businesses in neighboring Alabama. To get sandbags made to save the store. Vermont is asking President Biden for disaster relief after historic flooding swept through the state Monday and Tuesday, with more strong storms and up to 4 more inches of rain this weekend. We're now expecting severe thunderstorms, which could bring more flash flooding, hail, and even the threat of a tornado. At least one person is dead from Vermont's flooding, but America's top weather killer is not tornadoes, flooding, lightning, or even hurricanes. It's the heat, which claims the lives of more than 150 Americans on average each year. The expanding heat waves in recent weeks have prompted alerts for 115 million people in 15 states, from Florida to California. In Phoenix, 14 consecutive days with temperatures of 110 degrees or more, closing in on its record of 18 days. El Paso, Texas is sweating through nearly 30 days above 100 degrees. There was somebody that had a heat stroke and possibly, I think they died. And the heat is especially tough on the homeless. And the extreme heat can be worse depending on where you live, with experts saying urban areas can hold more heat than rural communities. And a lack of cooler air at night can make heat waves even deadlier. Brody Carter, CBN News. Thank you very much, Mr. Carter ng CBN News. Maraming salamat. Now, ito pong mga heat wave na ito ay hindi lamang dito sa Amerika na eksperyensyahan, kundi maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Particularly, katatanggap lamang namin itong report galing sa Southern Europe. Ang balita na pareho ang mga nararamdaman dito sa Northern and Southern American regions dito sa Europa. Ayon dito sa kalatas na natanggap natin, a fierce heat wave is sweeping across Southern Europe with warnings of record-breaking temperatures. As expected to surpass 40 degrees centigrade or 104 degrees Fahrenheit in Spain, in France, in Greece, in Croatia, and in Turkey. In Italy, temperature reaches the height of 119 degrees Fahrenheit, or about 49 degrees centigrade. A red alert warning has been issued for 10 cities in Italy, including Rome, Bologna, and Florence. Oh, nagdurugo na ang ilong ko sa kay English eh. Sandali. Pakinggan na lamang natin ito. Mas magaling itong uminglis natin eh. Pakinggan natin. Galing ito sa BBC News, Editor Justin Rollat. Okay, go ahead. Well, this is the reason that we don't have a secure border. This is the reason that we can't get the resources. This is the reason that the cartels are making billions of dollars every single year. It's because this administration... Teka, mali. Border yan, pare ko, border eh. Di mo naintindihan, tinagalog ko kasi, oh. Englishin ko na lang. Here's a report from Europe. From Rusty Chakrabarty and from the editor, Justin Rollat. Oh, English na yan, pare ko, ha? Go ahead.
Fierce heat wave is There gripping you parts are. of Europe with temperatures Naintindihan reaching tayo. more than 40 degrees Celsius. This is Antibes in the south of France, where tourists are being warned to take special care in the extreme heat. British pa In yan, Greece, they've been dousing areas at risk of wildfires with temperatures expected to hit 45. Hindi. And they'll do Australian pala, anything to keep Australia. cool in Turin in Italy, one of 10 major cities issued with red alert warnings for severe heat. And part of what is driving these extreme temperatures is, of course, global warming. Here's our climate editor, Justin Rolat. Sightseeing was a dangerous business in Athens today. Tourists were given emergency water supplies to help cool down. A heat wave named after the three-headed dog that guards the gates of Hades in Greek mythology is driving temperatures across southern Europe to truly hellish levels. We'll deliver 30,000 bottles of water today, says the head of the Greek Red Cross. It was suffocating. Yeah. I mean, we are from Washington, D.C., and we get a lot of heat there, but it's not like this. The air temperature in Italy could even top the all-time 48.8 Celsius record next week. And this satellite map of Spain shows surface temperatures have reached 60 Celsius in places. And temperature records have also been smashed in parts of Canada, the US, and China. Last week was the hottest week ever recorded. Climate scientists say the heat and the rain is driven in part by global warming. Nakita na ninyo, yan ang mga, Englishin ko, baka hindi na naman ako maintindihan eh. The voices of Rita Karabati and reporter, editor Justin Rolat. Hindi ako naintindihan kanina eh. Kaya ibang pumasok eh. Nakita na ninyo, hindi lamang sa atin dito sa Amerika, kundi sa Europa, kasama na rin ng Spain and then Italy. Report yan from BBC News London. Kita na ninyo. Matindi ah. Ngayon, sa kalagitnaan po nitong tag-init mga kababayan, kailangan lamang tayo, especially tayo mga matatanda na, kailangan inom tayo ng tubig. Lagi, matalas. Ako kanina, ala kong kape, pero ngayon may kape na. Tubig! Kapag ganitong mainit kapitbahay, kailangan damihan natin ng tubig para magkaroon ng replenishment. Ang katawan natin tubig ang katawan natin. Ngayon, ang naapektuhan niyan kapag hindi tayo masyadong nakapag-iinom na maayos na tubig, ang ating kidney. Tamang mga pagkain para sa kidney at saka tamang mga dami ng tubig para sa kidney. Sa mga matatanda, eat foods that supports kidney. Pakinggan ninyo itong ating health tip. We've already established that eating processed foods that are high in sodium is not good for your kidneys. Instead, you can opt for fresh foods that are loaded with nutrients and antioxidants in order to give your kidneys a nice little boost. You've most likely heard the saying that an apple a day can keep the doctor away, right? Well, this includes the kidney doctor as well. Apples and other fruits are loaded with antioxidants, vitamin C, and fiber that have anti-inflammatory properties, which provide some great benefits for your kidneys. Some other fresh vegetables that you can consider include kale, spinach, and sweet potatoes. Each of these superfoods contains vitamins and minerals that studies have found to be effective in providing your kidneys with a detoxifying boost. You can also consider adding more fish to your diet as well, because fish is loaded with omega-3 fatty acids. And this is important because studies found that they can significantly reduce the risk of end-stage renal disease or delay its progression. Sure, these foods are good for your waistline, but now you know just how good they can be for your kidneys as well. Kahit na ninyo, yung maayos na mga pagkain, mga prutas. Kaya lamang may mga prutas na hindi maganda sa ibang mga komplikasyon ng sakit, kagaya halimbawa ng diabetes. Kaya ingat pa rin tayo. Basta ang importante ay magkaroon tayo ng intake ng mga pagkain na tama sa kalagayan ng ating katawan, especially for the protection of our kidneys. Maring
Rosana Nene dyan sa YouTube at saka Adele Pulupot dyan sa YouTube. Thank you very much sa inyong lahat dyan. Ano ha? Ano ito? 117 degrees today. Sabi ni Adele Pulupot. Saan ka, Adele? Nanonood siya ngayon sa atin dyan sa YouTube. 117 degrees. Mainit yan, Maricoy. Kung asan ka nandyan ka ba sa California? Mainit yan. Anong oras pa lamang dyan? Alas 9:34 pa lamang. Sa California, 117 degrees. Sabi ni Adele Pulupot, diyan. I don't know kung California siya. Paring Jerry Conto. Thank you very much, sir. Maraming salamat. Na mairagdag ko na rin lang, ito'y napag-uusapan na natin itong sa kidney. Ito kasing aking anak, napakahilig nito sa tsaa, sa tea. Ano, tea? Well, ayon naman dito sa doktor na kaagapay natin, ang tea ay maganda, herbal tea. Maganda ito medically para sa mga kababayan natin, especially sa protection and care ng inyong kidney. Kaya lamang hindi lahat ng tsaa ay mabuti. Pakinggan natin sandali. Parikoy, Doc! Shifting gears just a bit, another great way to cleanse your kidneys is to try herbal teas. Herbal teas have been used medicinally for thousands of years for everything from weight loss to a full body detox. As I'm sure you're probably aware, they can be used for detoxing the kidneys as well in order to keep them functioning optimally. Herbal teas are often loaded with antioxidants which provide anti-inflammatory effects among other cleansing benefits. Studies found that they can even reduce the risk of developing kidney stones as well. Some examples that you can consider testing out include nettle leaf tea, turmeric tea, and dandelion tea. Okay, magandang balita yan sa aking anak. Wow, mahilig siya sa tea. Tea sa umaga, tea sa tanghali, tea sa gabi. Ako na may tea rin ako Yung cinnamon, ngayon kape. Gawa ng kapag ako'y nakaupo rito at cinnamon ang iniinom ko, walang may pasok na ibang laman ng tiyan, parang nangihina ako Pero itong kape okay Huli man daw at magaling talagang kape pa rin Kape pa rin. Ugnayan, pakinggan! Okay, paalala lamang yan sa mga kapitbahay natin. And of course, meron tayong mga public service kapitbahay. Public service! Hindi ko maisasantabi itong mga galing sa ating konsulada. Philippine Consulate Office dyan sa New York City, sa 5th Avenue, padala sa atin dito ng ating Consul General at saka ng ating Congen. Ito'y sinihan sa konsulada. Theater in the Consulate. Sinihan sa konsulada, ito'y panawagan sa lahat ng mga entries ng mga short movies, short films. Maaari ho kayong makipag-ugnayan kung kayo may nais na isama na maiksing pelikula, short film, diyan sa ating ilalabas sa konsulada from kailan ito? From sa August pa, showcasing sa August. Pero ang deadline ng submission is July 22. Kung kayo ay nais na magsali ng inyong maiksing mga pelikula sa sinihan sa konsulada, deadline for the submission of entries sa Philippine Consulate is July 22nd, July 21. Okay? And then ang final selections nito, result will be known on July 31. Ang showing will be in August of 2023. Alright? Para po sa detalye nitong sinihan sa konsulada, hindi ko mabasa ang detalye sa bakat napakalilinggit ng mga pagkakasulat. Hindi ko mabasa. Para sa detalye, makipag-ugnayan na lamang kayo sa ating konsulada. Care of Sinihan sa Konsulada,
Yan ay dyan sa Philippine Consulate Office, 556 5th Avenue sa New York. And then also Kadayawan sa New York, 2023. Kadayawan sa New York. Ito'y gagawin sa July 16. Ano ba ngayon? July 15 ngayon. Bukas, Sunday. Kadayawan sa New York gagawin bukas Sunday. Ito ay sa Elks Lodge Hall sa 82nd-20 sa Queens Boulevard sa New York. Kadayawan sa New York 2023. Presented by Hijos de Davao, USA. Please come and watch Julius Overo and Ria Marquez, the two-time world champions, Philippine PC International Paralympic Championships. Yan ay sa Kadayawan sa New York City, July 16, alauna ng hapon, diyan sa Elks Lodge Hall sa 82-20 Queens Boulevard sa New York. Okay? Madami ito eh. Madami, parang Jerry Conto. Ano ito, magpapalit na rin daw ng logo ang Kongreso. Magpapalit na ang logo ng Kongreso. Ang kanilang logo ay buwaya na may kagat-kagat na pera. Okay. Another public service natin ito, Mahal Kita, Bexman. Okay. A film by Percy Intalan. Nakalagay dito, sabi rito, the New York Asian Film Festival is inviting you to support and watch the following Filipino movies. 12 weeks, Wednesday, July 26, 6:15 film at Lincoln Center with intro and question and answer and with the director Ana Isabel Matutina. And then I Love You, Bexman, Saturday, July 22, next week at 4:30 in the afternoon at Lincoln Center. Yan ay presented by the Philippine Consulate Office in consonance with the New York Asian Film Festival. Another, isa pa, sabi ko sa inyo, ang dami nito eh. Isa pang panawagan natin ito, the New York Asian Film Festival is also inviting everyone to support and watch Where is the Lie? Saan daw ba ang kasinungalingan? Sa Kongreso. Nagtanong ka pa sa Senado, most especially sa Malacanang. Tanong ninyo yung sugar smuggling. Ang tanong kasi rito ng Where is the Lie? New York Asian Film Festival. Ito ay ipalalabas, kailan ito? July 22 Saturday, next week. July 22 Saturday at the Lincoln Center with question and answer. There you are, Lincoln Center. And finally, ito'y sa mga kapwa ko mga Bicolano ha. Magaling pare ko ha, mga kapwa ko mga Bicolano. Ayos ito. Sandali ha, saan ba yung aking... sa mga Bicolano natin, mga kababayan. Alam mo na mga Bicolano. Ang galing. Mga Bicolano, manood kayo nito. Ang kapistahan ng Peña Francia ay gagawin sa third week of September. Diyan sa Naga City, ang sentro ng Our Lady of Peña Francia. Ngayon, doon sa J.C. Robredo Auditorium or Coliseum, katapat ng SM Schumart sa Naga, ay magkakaroon ng live performance. Look at this. Live performance si Engelbert Humperdinck. Ang galing. Engelbert Humperdinck, the legend. Pare koy,
Mantakay mo sa Naga, ha? Hindi sa Manila. Engelbert Humperdinck, ito'y gaganapin September 12 sa JCM Robredo Coliseum sa Naga City, alas 7 ng gabi. Panuuri natin. Kung kami nandiyan dyan, sigurado manunood kami eh. The legend continues sa JC Robredo Coliseum, September 12, 7 o'clock in the evening, featuring above every other artist, si Engelbert Humperdinck. Nakita na ninyo. Engelbert Humperdinck. Maghanda kayo ng 500 piso general admission, 500 pesos general admission, alas 7 ng gabi, September 12, sa JMR Coliseum. Tapat lamang ito ng SM Mall sa Naga City. The legend continues, Engelbert Humperdinck. Galing pare ko, ha? Engelbert Humperdinck, ha? Walang iba? Magaling, magaling. Kita mo na. Magaling, magaling. There you are. Yan ang ating mga pinag-uusapan, mga public service na yan, ha? Adel Polopod, sabi niya, ano ito? Arizona. Nasa Arizona si Adel. Naku, 117, Maricoy. Mainit talaga riyan. Arizona yan eh. Disyerto yan eh. Anong tawag niyan? Nasa rancho. Nasa rancho ang ating kaibigan. Adel Pulopod riyan. Si Rosana Nene, I don't know kung saan siya nandoon eh. Si Rosana Nene. Si Jeffrey Espina Siao, mga ito ay nanonood sa atin ngayon dyan sa, anong tawag niyan? Sa YouTube. Thank you very much. Maraming salamat. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Buti na lamang si Adel, malayo riyan sa border ng Mexico. Ano? Malayo kayo riyan, Adel? Sa border ng Mexico, dyan sa Arizona. Kasi yung naitanong ko yan, nasabi ko yan, gawa ng yung mga border patrols natin dyan, especially yung mga nandyan sa California at saka sa Texas, talagang nagmumurukulyo na. Gawa ng hindi na nila makontrolan ngayon ang pinakang grabing pagpasok ng mga illegal aliens from Mexico and Latin American countries. Overwhelming. Ang sabi ng National Border Patrol Council President Brandon Judd. Sabi niya, grabe na talaga. Hindi na namin makayanan, hindi na namin maitago. Matindi na ang pagdarahop namin, ang aming kahirapan dito. Marami ang mga patayan, maraming mga hoodlums, maraming mga sindikato, maraming mga kartel ang sinasamantala itong kaluwagan ng pagpasok ng mga illegal na mga dayuhan sa southern border ng Amerika. Pakinggan natin siya. Well, this is the reason that we don't have a secure border. This is the reason that we can't get the resources. This is the reason that the cartels are making billions of dollars every single year. It's because this administration refuses to deal with what we're actually seeing. Let's actually talk about facts. When you look at the number of people in the United States that are dying of fentanyl overdose every single day, and this administration does nothing. When you look at the number of people that are crossing our borders illegally and dying in our deserts or in our rivers, and this administration is doing nothing. When you look at the criminal cartels and you look at their profit margins and how they've gone sky high since this administration has been in office, everything points to this administration does not care about law and order. They don't care about the American people. They don't care about the migrants that are crossing our borders illegally. They only care about the political rhetoric that they think is going to get them reelected and keep them in power. And that is disgusting for the American people. It's disgusting for all law enforcement, and it is
is disgusting to know that they really don't care about human life. Jay Johnson, President Obama's Secretary of Homeland Security, he said that if we have 1,000 apprehensions per day, it's a very bad day. And back then we were only seeing about 200 gotaways per day. Now we're at 3,000 to 4,000 apprehensions every single day and nearly 1,000 gotaways every single day. Then you look at the fentanyl. Then you look at the number of people that are crossing our borders illegally that are on the terrorist watch list. You look at the mistakes that are being made when we're releasing people into the United States that are on the terrorist watch list. Then let's take a look at ICE. Look at the number of people that have been released into the United States that are not showing up to their court appearances. Even this administration admits that a large number of the people that are released into the United States are not showing up to their court appearances. But the administration isn't willing to go out and find these individuals and remove them back to their countries. That's the magnet that draws so many people to cross our borders illegally. We are rewarding lawlessness in the United States. And when you reward lawlessness, you're going to have more people break the law. Galit na, no ha? Yan ang National Border Patrol Council President, Brandon Judd. Lalo pang nang galait itong si Mr. Judd nang mapanood niya si Vice President Kamala Harris na instead na yung border ang asikasuhin bilang Vice Presidente, neutralizer ng pagkapaluwag ng attitude ni President Joe Biden sa border illegals, ang inasikaso nitong si Kamala Harris ay ang punahin yung eroplano. Kung hindi po ninyo alam, the other day, sumakay ng eroplano si Kamala Harris at hindi siya nasiyahan doon sa kanyang inupuan na first class na upuan ng eroplanong kanyang sinakyan. Yun ang kanyang binanatan. Sabi niya, kayo, mga nasa airline industry, asikasuhin ninyo ang mga eroplano. Sumakay ako, hindi ko gusto eh. Matigas ang upuan eh. Napanood nitong National Border Patrol Council President Brandon Judd na mas napuna pa ni Kamala Harris, Vice President, yung upuan niya sa aeroplano kaysa sa libo-libo na pinababayaan ng administrasyon ni Joe Biden na pumasok thousands sa Pilipinas, sa Amerika, through the southern border. Pinalalakad, pinatatakbo ng mga kartel. In fact, ito'y galing sa Pentagon na ito. In fact, ang Pentagon ay nagsabi na mismong ang southern border pinapasukan ngayon ng mga Chinese galing sa mainland China. Ang masaklap nito, yung mga pumapasok doon, it's okay kung mga nadidihado, naaapi na mga Chinese na mga galing sa mainland. Ang mas masaklap nito, kakutsaba ng mga kartel, mga Chinese na miyembro ng PLA. Ginagamit ang south border para mapasok ang Estados Unidos. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya ngayon malapit na ang midterm elections din dito sa Amerika. Malapit na. Ngayon, dito sa midterm election, marami na ang mga nagtatampisaw ng kung sino ang pwedeng tumakbo, mga pro-administrations, anti-administrations, and of course, kasama na riyan itong mga tatakbo pagka-presidente. Kaya ngayon, ang mga survey agencies dito sa Amerika, binabantayan yung Republican Party. Sino kaya sa mga contenders sa panig ng Republican ang maaring mag-challenge kay Joe Biden sa eleksyong nalalapit? Ayaw ng media na i-publish, ayaw ng mga mainstream media, na mga television, na mga periodiko, na ilathala na si Donald Trump ang namamayagpag kahit na anong survey ang gawin, Donald Trump ang posible na maging kalaban ni Joe Biden sa susunod na eleksyon. Maging mga kolumnista at mga anchors sa mga talk show, mga hosts ng mga talk shows sa mga televisions, maging sa online o mainstream media, ay hindi nila matanggap
Kaya tinutone daw nila ang issue na ito, ang iba'y bumabanat at nagpapalabas ng mga fake news. Ngayon itong si Byron York, kolumnista ng Washington Examiner, ay binigyan ng breakdown kung bakit hanggang sa mga sandaling ito na sandamakmak ang mga kaso na isinasampal ng federal government under Joe Biden kay Donald Trump, patuloy na tinatangkilik, niyayapus at sinusuportahan ng maraming taong bayan si Donald Trump. Big parts of Republican orthodoxy like immigration and trade and entitlements that Trump just threw Republican orthodoxy out the window. Much more populist tariffs and trade, much more restrictionist on immigration. So Trump really did make enormous changes. You're absolutely right about peace through strength, and you're right about the tax cuts, because essentially Paul Ryan convinced Trump in his first year to go for tax cuts as opposed to building the wall, which was Trump's premier campaign promise. But Trump made enormous changes in the Republican orthodoxy. Trump is far, far more instinctive. I mean, Trump is kind of a large mass of instincts. And so many of them were really consistent with what American voters wanted to see after 8 years of George W. Bush and after 8 years of Barack Obama. That's a huge difference between those two figures. Well, you make good points. You know, I can tell you this. 3 years with President Trump, you go in there, you know, 2, 3, 4 people, however many people, with a proposal and a policy, you better be ready to defend it. He asked the most incisive, difficult questions. And if you weren't ready, you'd hear about it. And he had a very wicked sense of humor. Actually, Reagan had a very wicked sense of humor, too. I don't know. It's a very interesting subject. I think Charlie was right, though. The in-between. All right, so here's Kudlow in 1980 as a child, and then here's Kudlow as an old man working for Trump. In between, I think the GOP sometimes lost its way. You know? Byron York, great column. Yan ang tinig ni Larry Kudlow at saka Byron York, na columnist sa Washington Examiner. Kanyang breakdown kung bakit ang tao ay naandyan pa rin kay Donald Trump. Sa kabila ng kaliwat kanan ng mga black publicity, negative publicity ng administrasyon, Donald Trump pa rin ang taong bayan. Munti ko nang makalimutan si Manay, yung kanyang birthdays. Muntik lang makalimutan. 12:57. Happy birthday na lamang sa mga celebrants natin kapitbahay. Parang June de Valencia dyan sa Australia, tulog na. Hello baby, it's so good to hear your voice. Happy birthday sa mga may karawan ng Miyerkules, July 12, Annalina Enumar, and then Crizel de la Cruz, Victorina Mariano, MJ Kyle Ibanez Salvo. All I can say is that Naroon naman ng Martes ay anniversary ng Villa Cazares sa Naga City. Since you left. Happy anniversary, Villa Cazares, Naga. Jueves, July 13. Hey, happy birthday. At saka happy birthday kay Aldine Lorenzana. Maricoy, happy birthday. Jueves, July 13. At kahapon naman Friday ang mga celebrants natin. Elmer Salvo, Ben Magbuhos, Maricoy. Tahimik ka lamang dyan, ha? Tahimik ang pare ko eh. Siguro sabi niya, nakalimutan ni Firel ang mga birthday celebrants. Paring Ben! Happy birthday, Ben Magbuhos, kahapon Friday. Anniversary ng J Sky Power, kahapon Friday.
Happy birthday kay Miles Arador at saka Roxanne Raquel Cahigas. Yan ay kahapon Friday. Ngayong araw na ito ng Sabado, marami ang mga may kaarawan natin mga kapitbahay. Francis Lynn Gahalvo Salvo, Rafael Dac Arnel, Leonora Ladica Lazaca Forones, Mirna Galgao, Nena Salvo Mahait, Nelson Salvo, Sheena Paula Cabobos, ang aking pamangkin, birthday celebrant ngayon, Kimahil Maria Hilda Ablanida Tia, diyan sa Middle East. Happy birthday, Mahil. Buhat sa angkan. And of course, marami pa tayong mga birthday celebrants, mga kapitbahay. Sunday, Jaime Salvo, Jacqueline Mertalia. Aba, Jackie. Happy birthday sa iyo bukas. At saka si Dr. Fabian Dagayday. Pare ko, umuwi ng Pinas eh. For good. June Dagayday. Happy birthday tomorrow, pare ko. Reynaldo Plaza Cervantes. Paring Sunny Laragan dyan sa London. Happy birthday tomorrow. And on Monday naman, July Macgay, Virginia Salvo, Maria Cristel Argana, Mirna Guillermo. Aba, Marikoy, wala ka yata ngayon, ha? Maagang selebrasyon, ha? Lunes pa ang birthday nito, eh. Mirna Guillermo, happy birthday on Monday. Rashkin Sogosyo, Genevieve Salvo, Duchess Pinky Wilson. Duchess na, ha? Si Pinky Wilson, Sampaguita, ang ating magaling na folk singer. At saka Brad Schilling ng Toastmasters International. From my wife, Gilda, and myself, Brad Schilling, happy birthday. I'm learning how to get by on my own. And finally, on Tuesday, mga kapitbahay, Alex de Venecia. Big time politician. Marbury Nieves, Princess Joya Vargas, Leonora Bias, and Lorraine Cordero. Sa inyong lahat at sa lahat ng mga hindi namin nabanggit pero nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan sa mga dako ng daigdig, happy birthday to all of you, especially sa July 19, ang aking paboritong sister-in-law, Ruth de Maghante-Pante. Happy birthday, UT. From Ate Hilda, from my whole family, and myself. July 19, totoo na itong birthday. Happy birthday. Seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. And of course, hindi kumpleto ang birthday ninyo mga kapitbahay kung wala tayo ng cake, syempre, parang June Day. Kung walang cake, walang birthday. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop.
bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Alam mo paring Jundi, ha? Kung may panahon kayo, mamasyal kayo sa ilan sa mga sangay nitong Armenias. Gawa lang talagang bago na mga bago yung kanilang mga gamit, bago ang mga gusali na kanilang kinalalagyan, especially yung mga naandyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Ito'y katapat lamang ng mini stop. Pwede kayong maglaro ng inyong mga iPhones, ng inyong iPad, ng inyong computer, laptop. Sabagat meron silang, anong tawag niya na yung wireless? Wi-Fi. Merong Wi-Fi ang Armenias. Sabagat sila'y nagsisilbi na. May mga sit-ins na sila. May mga lamesa sila. Pwede kayong uminom ng cold or hot coffee. Of course, kasama na ang iba't ibang uri ng mga cakes, breads, and pastries. Diyan sa Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, Makati Highway, Paleobago, Pampanga, katapat ng Saviour's Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katapat ng Super 8 at katabi ng Metro Bank, at Makati Highway sa Malolos, Bulacan. Lahat ng mga ito ay medyo hindi na yung eksaktong mga lugar, gawa ng lumipat sila sa mga medyo malaki-laking mga espasyo at saka moderno na. Moderno na. Kaya tuwan-tuwa ang aking sister-in-law, si Ate Arlene. One time, makahuntahan nga natin itong mga ito. Maganda. Highly modernized na pati mga touchstone, ganyan Magaling. Yan ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries sa mga iba't ibang lugar sa Pampanga and then dyan sa Bulacan. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Si Putin ay talo na sa digmaan, yan ang sabi ni Joe Biden. Talo na sa Ukraine. Juan, Saturday Live. Tandaan lamang ang ating usapan ngayong araw na ito, mga kapitbahay, sa ating insight. Yan ang ating Mayor Benjamin Magalong Ridiculed, Binanatan, dahilan sa kanyang pangunguna, pagpapasimuno ng isang kilusan for good governance. Ayun na, pinapasa ko sa inyo ang pagtimbang-timbang sa mga bagay. Wala na tayong oras. Hanggang dito na lamang muna kami, mga kapitbahay. Good morning, pare ko'y Mr. Romy L. Reyes. Huli man daw at magaling, may babalik pa rin naman, rewind Punong-puno siksik sa impormasyon ang ating Fun Saturday Live. Marami kayong mapupulot dito, mga aral sa ikabubutit hinaharap ng ating bansang tinubuang Pilipinas at sa mga adopted countries natin, whichever you are, in now. Mr. Romy Reyes in red. Naka-t-shirt siyang pula. Maraming salamat, pare ko'y. Thank you. Diyan sa mga naandyan sa YouTube, Adele Puloput, pareng Jeffrey Espina Xiao, pareng Rosana Nene, Mari pala, at saka maraming iba pa. Silent audience, thank you for the time. Until next week tayo, mga kapitbahay, maraming salamat na muli sa inyong pagantabay. And if I may request, pakishare po ang ating programa sa inyong mga kaibigan, sa inyong pamilya. And I assure you, marami silang matututuhan sa ating programa. Nakasasakit ng damdamin, pero yan ang totoo. We can't do anything except the facts, the figures, the numbers. So we'll have something in the future. Until next time, God bless us all. I love you from the innermost recesses of my soul. Kay misis ko sinasabi anong araw I love you
from the innermost recesses of my soul. Sabi ko na rin sa inyo kasi I love you too eh. And of course, ang aking pamilya, I love them. Sila ang aking inspirasyon, ang tanglaw ng aking buhay, ang aking may bahay. Until next Saturday, Diyos mabalos, maray na ito, maray na hapon, maray na banggi. Huwag kaligtaan, third week, Peña Francia Fiesta sa Naga. Engelbert Humperdinck ang guest. September 12, alas 7 sa Jess Robredo Coliseum. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaibigan ko at sa aking may bahay. Naunahan ako eh. I love you, Nang. Unahan ako na may bahay ko eh. Maagap siya ngayon. Bye-bye sa inyo lahat. Simba tayo, ha? Huwag kaligtaan yan. Bukas Sunday, magsimba tayo. Tandaan, the most powerful weapon in the world that you can use is prayer. The rosary. Huwag nating kaligtaan. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Thank you, paring Jerry Conto. Automatic na daw eh. Kaya naunahan tayo naman. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.